Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may kakayahang magmahal ng labis pa sa labis na halos wala na tayong itira pa para sa ating sarili. Pilit titiisin ang lahat, maibigay lamang ang buo sa ngalan ng pag-ibig. Ikaw, kapuso, hanggang kailan mo ba kakayanin na protektahan ang mga pangako ninyo sa isa't isa? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon sa programang ito. Pamilyar ba kayo sa kasabihang promises are meant to be broken? Kung oo, marahil ay naranasan nyo na rin ang pangakuan ng mga bagay pero mas madalas pa itong mapako kesa sa matupad. Paano nga ba kung pinangako niya sa iyo na ikaw lamang ang babaeng mamahalin niya habang buhay at hindi ka niya iiwanan? Malamang sa malamang ay tayo na ang pinakamaswerteng babae sa mundo kapag pinangakuan tayo ng ganon, lalo na at nanggaling po ito sa lalaking siya mo na ring naging mundo. Pero bago ko po simulan ang aking kwento ay itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ayla, 35 years old at nakatira sa isang maliit na bayan ng Pangasinan. Matagal na panahon na rin noong mangyari ang kwentong ito, Papa Dudut, pero nais ko lamang sanang ibahagi sa inyo ang kwento ng nakaraang kong pag-ibig. Dahil pakiramdam ko ay tuluyan lamang akong makakalaya sa aking nakaraan kapag hinayaan ko ang aking sariling ilahad ito sa kabila ng matagal na panahon kong pagkimkim sa sakit na nararamdaman ko. Papa Dudut, first year college ako noong makilala ko si James. Sa katunayan ay nag-iisa siyang lalaki sa mga circle of friends ko at masasabi kong mabait siya at thoughtful. Madalas nga niya ako noong ihatid sa bahay namin kaya naman kilala na siya ng pamilya ko. Hanggang sa umabot na kami ng 4th year at nanatili kaming magkaibigan pero pinili niyang tawirin ang boundary ng friendship namin noong nagpaalam siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Sa tagal naming naging magkaibigan, Papa Dudut, ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya pero dahil nga sa priority ko talaga noon ay ang makapagtapos ng pag-aaral, nag-decide ako noon na i-reject siya. Ipinaliwanag ko naman sa kanya kung bakit at naiintindihan naman niya ako. Pero pinilit niya pa rin akong ligawan at hindi rin naman daw siya nagmamadali na sagutin ko siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niya. Papa Dudut, humanga ako sa determination niya at pagiging matyaga kaya nga noong graduate kami ng college sa edad kong 20 ay doon ko na siya sinagot. At ipinakilala na rin niya ako sa mga magulang niya. Papa Dudut, after graduation ay sabay kaming naghanap ng trabaho noon at pareho po kaming napasukan ng trabaho. Naging agent kami sa isang BPO company at naging regular kami pero dahil nga magkaiba kami ng shift ay bihira lamang kami noong magkita at magkausap. Pang-umaga ako samantalang siya naman ay panggabi kaya naman kapag gising siya ay tulog naman ako. At habang tumatagal nga, Papa Dudut, ay unti-unti ko napapansin ang mga ugali ni James na hindi ko napapansin noon. May pagkaseloso pala siya at may pagka-possessive kung alam nyo ang ibig kong sabihin. Ayaw niya na nakikipag-usap ako sa ibang lalaki at kapag nagte-text o tumatawag siya ay dapat agad akong nakakapag-reply. Dahil kung hindi ay mag-aaway talaga kami. Pero binaliwala ko ang mga yon, Papa Dudut, at naisip kong sobra lamang akong mahal ni James kaya gano'n na lamang siyang maghigpit sa akin. At laking tuwa ko noon nung malipat ako sa night shift dahil kahit papaano ay magkakaroon ako ng oras para kay James. Taong 2011 ay nag-propose sa akin si James at umabot nga ng 8 years. Taong 2015 ang relasyon namin. Hindi naman tutol ang parehong pamilya namin dahil alam at nakikita naman daw nila kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Papa Dudut, napakasarap sa pakiramdam noong sabihin sa akin ni James na ako na ang babaeng gusto niyang iharap sa altar. At ako ang tanging babaeng gusto niyang makasama sa panghabang buhay.
Nangako rin siya sa akin noon nang hindi niya ako iiwanan kahit na ano pa ang mangyari at dahil bulag na bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya, ay binaliwala ko ang mga pangit niyang ugali at pumayag ako na sumama na sa kanya. Umuo na ako sa inalok niyang kasal sa akin dahil hindi ko na rin nakikita ang sarili ko na hindi siya ang kasama ko. Naisip ko rin noon na hindi ko kakayanin kung mawawala pa siya sa akin dahil minahal ko siya ng sobra-sobra noon, Papa Dudut. Hindi pa man kami kasal ay marami na kaming binuong pangarap para sa kinabukasan namin. Taong 2013 naman ay nag-apply kami ng housing loan at na-approve ang loan namin. Kaya naman nagpaalam si James sa mga magulang ko na kukunin na niya ako. Ayaw ko pa sana noong sumama lalo na at hindi pa kami kasal pero mahal na mahal ko siya. At hindi na rin naman tumutol ang mga magulang ko. Pero ang akala kong masayang pagsasama namin noon ay naging malungkot noong isang beses 9:00 ng umaga na ako nakauwi dahil sa kinakailangan kong mag-overtime sa trabaho at idagdag pa na na-traffic ako ng araw na yon. Magkaiba rin kami ng department kaya magkaiba kami ng oras ng uwi ni James. Nagmagandang loob naman ang isa sa mga katrabaho kong lalaki na ihatid ako sa amin. Pero tumanggi ako dahil alam kong hindi magugustuhan ni James kapag nakita niyang lalaki ang naghatid sa akin. Pero nagpumilit pa siya, Papa Dudut, dahil madadaanan lang din naman daw niya ang direksyon ng bahay namin. At dahil nga sa antok na rin ako ng mga oras na yun ay pumayag na ako at gusto ko na ring makapagpahinga. Naisip kong magpaliwanag na lamang kay James kapag nakauwi na ako. Pero hindi ko alam na yon pala ang simula ng matinding bangungot ko. Babe, buti gising ka na. Hindi ba dapat natutulog ka pa? Bakit? Para hindi ko makita yung paghatid sa'yo ng lalaki mo? Anong lalaki? Anong lalaki pinagsasasabi mo? Katrabaho ko lang yung naghatid sa akin. Isinabay lang niya ako kasi madadaanan lang din naman niya tong bahay natin. Yung ibang katrabaho mo, aga umuwi kanina tapos ikaw, ngayon ka lang nakauwi. Alam mo bang wala pa akong tulog kakahintay sa'yo? Dapat kasi hindi mo na ako hinintay. Andun ka na rin lang kanina sa department namin. Eh di dapat alam mong nag-overtime ako. Tsaka hindi naman kami lahat nag-overtime. 5 lang kaming naiwan. 2 hours lang ang maximum na overtime nyo, Ayla. Anong oras na? 9:00. Dapat 7:30 pa lang, nandito ka na. Saan ka pa nagpunta ha? Teka lang babe ha. Pinagbibintangan mo ba akong may ginagawang kalokohan? Nag-overtime ako at hindi ba pwedeng may traffic kaya ngayon lang ako nakauwi? Traffic o lumiko pa kayo kung saan-saan ang katrabaho mo? Babe, please! Pagod ako. Mag-usap na lang tayo mamaya pag nakapagpahinga na tayo. Mabuti pa matulog na lang muna tayo. Hindi. Walang matutulog hanggat hindi ko nalalaman kung saan ka ba talaga nanggaling. At lalaki pa talaga ang kasama mo. Ay! This conversation isn't going anywhere. Hindi mo ako pinakikinggan eh. Sinabi ko na ngang nag-overtime ako at traffic kaya ngayon lang ako nakauwi, di ba? At yung lalaking sinasabi mong naghatid sa akin, katrabaho ko. Hindi ba pwedeng nagmagandang loob lang yung tao para ihatid ako? James, may asawa at anak na yung tao. I can't believe na talagang pinag-iisipan mo ko ng ganyan. Anong gusto mong isipin ko? Ang fiancé ko, late nang nakauwi tapos hinatid pa ng lalaki. Sa tingin mo, anong isipin ko? Yan ang problema sa'yo eh. Lagi ka nalang tamang hinala. May kausap lang akong lalaki, nagagalit ka na. Gusto mo laging on the dot, nasa bahay na ako. Hindi ko na nga alam kung ano ba talagang purpose na nagsasama tayo. Kasi sa totoo lang, sakal na ako sa ginagawa mo sa akin, James. Fiancé mo ko, hindi ako preso. Wag mo akong pagtataasan ng boses, Ayla. Ano, matapang ka na? Bakit? Ano pinagmamalaki mo? Yung lalaki mo? Pinagtatanggol mo pa talaga? Alam mo, hindi lang yan ang aabuti mo sa akin pag nalaman ko talaga ginagago mo ako. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka sa buhay mo. Ang hirap mong paliwanagan. Ako? Mahirap paliwanagan? Hoy,
Hindi ako bulag para hindi ko maintindihan kung ano yung nakita ko. Uuwi na muna ako sa amin. Pag-isipan mong mabuti ang mga ibinibintang mo sa akin. Gusto mo lumayas? Sige, lumayas ka. Tignan ko lang kung kaya mo nang wala ako. Papadudot agad nga ay umuwi ako sa amin at hindi na ako nag-abala na magdala ng kahit na ano sa mga gamit ko maliban na lamang sa bag at mga gamit na ginagamit ko kapag pumapasok ako sa trabaho. Napahagulhol na lamang ako ng mga oras na yon noong hindi ako sundan ni James o pigilan man lang. Nagtaka pa noon si Mama at Papa dahil umiiyak ako noong umuwi ako. Pero sinabi ko sa kanila na ayos lamang ako at sobrang stress lamang ako sa trabaho. Gusto pa sana nila akong kausapin pero inilihis ko na lamang ang topic. At sinabing gusto ko na magpahinga lalo pa at kagagaling ko lamang sa trabaho. Hindi man na sila nangulit at inayaan na lamang ako. Ayoko rin kasi sabihin sa kanila ang tungkol sa nangyari dahil ayokong masira ang imahe ni James sa kanila. Wala akong nagawa kung hindi ang umiyak ng umiyak sa kwarto ko dahil sa sobrang sakit ng kalooban. Sanay naman ako sa ugali ni James pero yon ang unang beses na nasaktan niya ako ng pisikal kaya naman sobrang nabigla ako at napaiyak na lamang sa sobrang pagkabigla noong nasampal niya ako. Tila ba naging ibang tao siya sa paningin ko na mga oras na yon at hindi na siya ang James na nakilala at minahal ko. Pero dahil bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya ay iniintindi ko siya. Naisip kong baka kailangan ko lang sigurong siyang bigyan ng panahon para makapag-isip-isip. Sa kabila ng bigat na nararamdaman ko noong araw na yon ay pumasok pa rin ako sa trabaho at ilang araw pang naging ganon ang sitwasyon namin. Habang tumatagal ay mas tumitindi ang bigat sa kalooban ko, papadudot, dahil kahit na isang beses ay hindi man lang nagtangka si James na i-text o tawagan man lang ako. Lalo naman akong kinain ng anxiety ng isang araw ay nakita ko siya sa pantry ng company na pinagtatrabahuhan namin at may kausap na babae habang kumakain sila at para bang sila lang ang tao na nandoon sa lakas ng tawanan nila. Bago pa man ako maiyak dahil sa nakita ko ay tumalikod na ako at tulalang bumalik na lamang sa cubicle ko dahil nawala na rin ako ng ganang kumain. Naitanong ko sa sarili ko kung paanong nagagawa ni James ang tumawa ng ganon kung may problema kaming kinakaharap sa relasyon namin na kailangan naming iresolba. Ayoko mag-isip ng hindi maganda dahil may tiwala po ako kay James. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya pero parang may nagsasabi sa utak ko na may mali sa relasyon namin pero hindi ko na lamang maisip kung ano. Papadudot. Binaliwala ko na lamang ang mga negatibong naiisip ko at nagpatuloy na lamang sa araw-araw kong ginagawa. Nabigla na lamang ako isang araw nung puntahan ako ni James sa bahay ng mga magulang ko. Sa isip ko noon ay nakapag-isip na siguro si James. Tuwang-tuwa naman ang mga magulang ko noong makita nila si James at biniro pa nga nila ako na baka nag-aaway kami kaya ako umuwi. Agad akong kinabahan pero sumagot lamang si James na gusto niyang makapagbakasyon muna ako sandali. Hindi na nga nag-usisa pa sina Mama at Papa kaya agad kong hinila noon ni James at ipinapasok sa kwarto ko para makapag-usap kami. Ang buong akala ko noon ay susuyuin niya ako pero sadya talagang mataas ang pride ni James. Talagang pinanindigan mo yung paglalayas mo, ha? Bakit? May pinalit ka na ba sa akin? Yun talagang sasabihin mo sa akin ngayon? Araw-araw kitang tinitext sa tinatawagan pero hindi ka sumasagot. Tapos makikita na lang kita sa pantry, may kausap kang babae at ang saya-saya niyo pa talaga. Kung magtawanan kayo, parang kayo lang ang tao sa mundo. O bakit? Nagsiselos ka? Di porke may problema tayo, titigil na ang mundo ko at wala na akong karapatang magsaya. Hindi ako yung tipo ng tao nagpapalamo sa simpleng problema lang, Ayla. Ah, talaga? Simpleng problema? Relasyon natin ang pinag-uusapan dito, James. Ano? Pag ikaw ang galit, okay lang. Pero pag ako ang nagalit, bawal? Sa'yo pa talaga mismo nang galing na simpleng problema lang to? Ano ba pinaglalaban mo?
Ikaw ang nagdrama at umalis, tapos paandar mo ako ng mga ganyan mo. Natural lang na magalit ako sa'yo dahil hindi ka umuwi sa tamang oras at lalaki pa talaga nagatid sa'yo pa uwi. Malay ko ba kung anong ginawa niyo bago kanya hinatid sa atin? Sapat ang ilang oras na yun para gumawa ka ng kababuyan na hindi ko alam. Ano? Gumising ka nga, James! Alam mo ba kung ano mga pinagsasabi mo? Ang tagal na nating magkarelasyon at 4 years na tayong nagsasama sa iisang bubong pero hindi mo pa rin yata ako kilala. Engaged na tayo. I've been loyal to you for 8 years, James! 8 years! Wala akong ginawa kundi sumunod sa mga rules mo dahil ayoko magalit ka sa akin at mag-away tayo. Sobrang mahal kita kaya lagi kitang iniintindi. Pero isang beses lang ako nagkamali kung itrato mo na ako para ako nakagawa ng karumal-dumal na krimen. Dahil totoo. Kung gusto mong patunayan na mali ang sinasabi ko, edi patunayan mo. Umuwi ka sa atin at harapin mo yung kasalanan ginawa mo. Kasalanan? Wala akong ginawang masama. Ang pagkakamali ko lang, pumayag ako magpahatid despite knowing na magagalit ka. So, I'm sorry. Sorry dahil nagpahatid ako sa ibang lalaki. Di sapat ang paghingi na sorry, Ayla. Nasaktan ako sa ginawa mo. Alam mo magagalit ako pero ginawa mo pa rin. Kaya nga nagsusorry ako, di ba? Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan? Ang laki ng ipinagbago mo, James. Hindi na ikaw yung James na lagi akong inuunawa at yung James na nangakong hindi ako sasaktan. Physical man o emosyonal. Babe, sorry. Tara na, umuwi na tayo. Sa bahay na tayo mag-usap. Hindi! Ano? Ganun-ganun na lang yon? Pagkatapos ng lahat ng masasakit na paratang mo sa akin, ganun na lang? Alam kong may mali ako, pero bakit kailangan kong makarinig na masasakit na salita galing sa'yo? Ang tagal ko lang nagtiis kasi mahal kita. Lagi akong nag-iingat sa mga kilos at sinasabi ko kasi para kang bomba na isang maling galaw at salita ko lang, sasabog ka bigla. Itatama ko lang ang mali mo, Ayla. Bakit ba sobrang defensive mo? Siguro dahil totoo iniisip ko. Bahala ka na nga kung ano gusto mong isipin. Pagod na ako magpaliwanag sa'yo. Umuwi na tayo. Sabay na natin ituloy to. Ayoko! Hindi ako uuwi. Ayaw mo umuwi? Eh di sige. Huwag na huwag ka nang uuwi sa akin kahit kailan. Ikaw na nga itong may kasalanan, ikaw pa matapang. Ba't ba ang hirap sa'yo na intindihin ako? Wala akong kasalanan sa'yo, James. Wala! Kaya hindi ko deserve tong ginagawa mo sa akin ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Kung ayaw mo umuwi, edi wag. Hindi talaga ako uuwi. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Aalis talaga ako. Mabuti pa nga siguro tapusin na natin itong relasyon natin. Wala rin naman patutunguhan to eh. Ano? Makikipaghiwalay ka sa akin? Oo! Doon din naman tayo papunta, di ba? Ayaw mo umuwi, edi maghiwalay na lang tayo. Naririnig mo ba ang sarili mo, James? 8 years? Itatapon mo ng ganun lang? Simpleng problema, bakit kailangan mong palakihin ng ganito? Nangako ka sa akin na kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Ang dami mo kasing arte. Niyayaya na nga kitang umuwi, aayaw ka pa. I can't believe you! Ano? Uuwi ka ba o hindi? Sinasabi ko sa'yo, pag umuwi ako na hindi kita kasama, yun na yun. Tapos na tayo. Fine! Hiwalay na kung hiwalay! Matapos ang matindi naming sagutan ay tuluyan na nga siyang umalis, Papa Dudut. Wala akong nagawa kundi ang humagulhol ng iyak ng mga oras na yon. Paanong napakadali lamang sa kanyang sabihin ang maghiwalay na kami? Paano nga ba kami umabot sa ganong sitwasyon? Naalala ko pa noon na lagi niyang sinasabi sa akin na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako iiwanan at palagi niya akong uunawain. Naisip ko tuloy na kung kasalanan ko nga ba kung bakit kami humantong sa ganon. Madalas na kami mag-away ni James noon pero hindi pa ganoong katindi na nagbitaw kami ng masasakit na salita, talagang umabot pa sa puntong hiwalayan. Nakilala ko si James na mabait at malambing, magalang at sobrang mapagmahal, kaya bakit ganon? Bakit hindi ko nakita noon ang mga negative side niya? Sobra na ba talaga akong nabulag noon sa pagmamahal ko sa kanya? Iilan lang yan sa mga tanong na naglalaro sa utak ko noon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung kailan siya nagsimulang magbago pero kahit ano pa man ang dahilan ay minahal ko pa rin siya. Hindi naman gaanong kadali na itapon lahat ng mga pinagsamahan namin. Kaibigan ko na siya since first year college hanggang sa nakagraduate kami. Naging kami for 8 years.
At 3 years na kaming engaged kaya hindi ko maunawaan kung paanong nasabi ni James ang maghiwalay na kami. Ako lang ba ang nagpapahalaga sa relasyon namin noon? Kasi para sa akin ay siya na ang gusto kong makasama sa panghabang buhay. Ibinigay ko sa kanya lahat-lahat ng kaya kong ibigay. Siya ang first love ko, first best friend, first boyfriend at siya lang ang lalaking pinag-alayang ko ng buong pagkatao ko. He was my first in everything. Lahat ng first ko ay sa kanya ko ibinigay. Kaya hindi ko maintindihan, Papa Dudut, kung saan pa ako nagkulang para maisip ni James na niloloko ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umuwi noon sa bahay namin ni James at sa loob ng isang linggong yon ay hindi siya nagte-text o kaya ay tumatawag. Hindi ko na rin naman naitago sa mga magulang ko ang problema naming dalawa noon ni James dahil naririnig pala nila ang mga usapan namin noong huling beses na pinuntahan ako ni James at sinabi nila na kung anuman ang maging desisyon ko ay sosuportahan nila. Pero mas makakabuting araw kung tuluyan na akong makipaghiwalay kay James dahil wala raw nakakaalam kung ano pa ang kayang gawin ni James sa akin sa susunod na magalit siya. Pero ang isipin lang na tuluyan nang mawawala sa akin noon si James ay para na akong pinapatay. Tama nga si James, Papa Dudut. Hindi ko nga kayang mawala siya. Kaya ako na ang unang gumawa ng hakbang para maayos ang relasyon namin. Hindi na ako nagdalawang isip pa at tinawagan ko ang cellphone niya pero nakailang tawag na ako sa kanya ay hindi talaga niya sinasagot. At huling beses ko pang tawag ay pinatay niya ang tawag ko. Sinubukan ko ulit pero naka-off na ang cellphone niya. Papa Dudut, nagsimula na ako makaramdam ng hindi maganda na mga oras na yon. Pero naisip kong ganun lang ang ugali ni James. Hindi niya magagawang lokohin ako hanggang sa maisipan kong puntahan na si James para personal kaming makapag-usap. Buo na ang desisyon ko na magpakumbaba para lamang magkaayos kami pero hindi ko inaasahan ang nakita ko noong makauwi ako sa bahay namin ni James. Ang lalaking minahal ko at nangako sa akin na ako lang ang babaeng mamahalin ay naroon sa kama at nakahiga habang may babaeng nasa ibabaw niya. At mapusok silang naghahalikan. Pinilit kong panatilihing rasyonal ang isipan ko ng mga oras na yon pero parehong wala silang mga saplot. Ano pa ba ang pwede nilang gawin, Papa Dudut? Ang mag-jack and point? Hindi ko alam kung ano ang sumanib sa akin ng mga oras na yon at matapang ko silang sinugod. Buong lakas kong hinila ang buhok ng babaeng nakapatong kay James pero tila hindi man lang nagulat si James noong makita ako. Sobrang sakit na makita ko siyang nagawa ang bagay na iniisip ko lamang noon pero mas masakit na makita siyang nag-aalala sa babaeng yon na umiiyak dahil sa sakit ng pagkakasabunod ko sa kanya. At buong puwersa naman akong pinabitaw ni James sa buhok nito. Walang hiya kayo! Ang bababoy nyo! Kung pagbintangan mo ako, grabe! Pero ikaw palang may ginagawang kababuyan! Hayop ka! Manahimik ka, Ayla! Ano pa bang ginagawa mo rito? Hiwalay na tayo, di ba? Kaya naghanap ka kaagad ng ibang babae? Hayop ka! Nangako ka sa akin, James! Nangako ka na hindi mo ako sasaktan at hindi mo ako ipagpapalit sa ibang babae! Oo! Nangako nga ako! Pero isipin mo nga, Ayla, sino bang una nang iwan sa atin? Di ba ikaw? Mas pinili mo umuwi sa inyo kaysa manatili rito sa akin. Pero hindi yun sapat na dahilan para gawin mo to. Isang linggo pa lang tayong hiwalay, tapos nagdala ka na kaagad ng babae rito? Hindi mo man lang hinintay na makapag-usap tayo ng mahinahon para ayusin ang relasyon natin. 8 years, James. Tinapon mo ng ganun lang. Tama na, Ayla! Tapos na tayo at huwag mo nang ipilit na magkakaayos pa tayo. Malino ang pinag-usapan natin.
Kapag hindi ka sumama sa akin pag-uwi, hiwalay na tayo. Kaya nga nandito ako eh. Babe, please. Ayusin natin to. Kakalimutan kong nangyari to. Please. Bakit ba ang kulit mo? Ayaw na nga ni James sa'yo, di ba? Shut up! Hindi ikaw ang kausap ko. Teka, namumukhaan kita. Ikaw yung kasama ni James sa pantry. Ako nga, may problema ka? Hayop ka, James! Ah! Gago ka! Kailan pa? Kailan mo pa ako nilolokong hayop ka? Ba't ba tinatanong mo pa? Hiwalay na nga tayo, di ba? Hindi, James. Matagal mo na akong niloloko. Kailan pa? Utang na loob, sumagot ka. Bakit pa kasi hindi mo pa sabihin sa kanya yung totoo? Sabihin mo sa kanya na 1 taon na tayong may relasyon. Tumahimik ka muna, Tricia, pwede? 1 taon? Tama ka ng dinig. 1 taon. 1 taon mo na pala akong niloloko. Pero kung umasta ka, parang ako ang may kasalanan. Yun pala, ikaw tong may ginagawang kababuyan. Hayop ka! So ngayon alam mo na. Ano bang ginagawa mo rito? Umalis ka na. Bahay ko rin to. Kaya kung may dapat ba na umalis dito, ikaw yon. Ayla, please lang. Umalis ka na muna. Sa ibang araw na tayo mag-usap. Ang dami na nakikiusyoso sa labas. Wow! Bakit? Nahihiya kang malaman ng mga tao na dinala mo rito yung kabit mo? Hindi ko siya kabit, kaya tumahimik ka. No, you shut up! Ang kapal na mukha mong pagbintangan ako may ibang lalaki. Yun pala ikaw tong tumitikim na ng ibang babae. Sobrang kapal mo! Fine! Magsama kayo ng kabit mo. At ikaw, huwag kang magpakasaya. Ako nga na-engage sa kanya na gawa niyang lokohin. Ikaw pa kaya? Kung nagsawa siya sa akin, for sure, pagsasawaan ka rin niya. Mahal ako ni James. Yan din ang sinabi niya sa akin. Pero anong nangyari? Pwes, ibahin mo ako. Hindi ako matutulad sa'yo. Tama na yan! Ayla, please, umalis ka na. Lalo lang umahaba tong usapan na to eh. Papadudot nang makarating ako sa bahay ng mga magulang ko ay panayang tanong nila sa akin kung anong problema ko dahil panay lang ang iyak ko. Napayakap ako ng mahigpit sa kanila at pinili kong huwag na lamang magsalita dahil sa oras na magsalita ako ay mapapahagulhol lamang ako ng iyak. Inintindi naman nila ako at sinabing magsabi lamang ako kapag handa na akong pag-usapan ng problema. Wala akong ginawa noon kundi ang umiyak na lamang papadudot at magmukmok sa kwarto. Araw-araw ay wala akong ginawa kundi ang umiyak. Nawala na ako ng gana sa pagkain at hindi na rin ako pumasok sa trabaho sa pagbabaka sakali na darating si James. Kaya gusto ko kung sakaling darating siya ay nandun lamang ako sa bahay. Dumating na nga ako papadudod sa punto na naging desperada na ako. Naisip ko noon na kung kinakailangan na magpakumbaba ako ay gagawin ko basta bumalik lamang siya sa akin. Handa akong kalimutan ang ginawa niyang panloloko sa akin dahil hindi ko siya kayang mawala sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip pa noon na puntahan si James sa bahay at hindi na rin ako nagulat na nandun pa rin po si Tricia. Naman? Ganun ba talaga kakapal ang mukha mo para bumalik ka pa rito? Nasaan si James? Siya ang ipinunta ko rito at hindi ikaw. Ano pa bang hindi mo maintindihan sa sinabi ni James na hiwalay na kayo? Huwag mo na kaming guluhin! Fiancé ako ni James. Engaged kaming dalawa at hindi isang babaeng katulad mo lang ang sisira sa relasyon namin. Engaged lang kayo, hindi kasal. Kaya huwag kang feeling entitled kay James. Yung mag-asawa nga naghihiwalay kayo pa kayang engaged lang? Bilib din naman ako sa kakapalan ng mukha mo, no? Sa bagay, kung sino nga naman yung kabit, sila pa yung matapang. Sorry, pero hindi ako kabit. Girlfriend ako ni James. Oo, naging girlfriend ka niya habang fiancé pa niya ako. What does that make you then?
Hindi ba kabet? Sinabing hindi ako kabet. Ano ba yan? Natutulog ako ang ingay-ingay nyo. Ito kasing ex mo eh. Nag-ieskandalo rito ang aga-aga. Babe, James, mag-usap tayo please. Ayusin natin to. Ayla, ano pa ba pag-uusapan natin? Hiwalay na nga tayo, di ba? Nilino ko sa'yo lahat. Please, wag mo akong iwan. Hindi ko kaya. Please, bumalik ka na sa akin. Sorry, pero hindi na kita pwedeng balikan. Mas okay ka naman na wala ako, di ba? Bakit hindi mo ako pwedeng balikan? James, please. Handa akong kalimutan lahat ng to. Balikan mo lang ako. Take me back, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya na wala ka. Huwag mo namang gawin sa akin to. Ang kulit mo rin talaga. Sinabi nang hindi ka nga babalikan ni James eh. Masaya na kami at magkakaanak na rin kami. Buntis ka? Oo, 2 months na. Kaya kung pwede lang, tigilan mo na si James kasi bumubuo na kami ng pamilya. James, totoo ba? Oo, Ayla. Kaya please lang, huwag na natin pahirapan ang mga sarili natin. Huwag mong alalahanin yung contribution mo sa loan para sa bahay na to. Babayaran ko lahat yon. Hindi yun ang punto ko, James. Wala akong pakialam sa mga nagastos ko. Ang gusto ko lang bumalik ka sa akin. Magsimula tayo ulit. Please, huwag ganito. Hindi ko kaya. Ayla, ano ba? Tumayo ka dyan. Para kang tanga eh. Hindi ako tatayo hanggat hindi ka bumabalik sa akin, James. Ikaw ang mundo ko. Ikaw ang buhay ko. Nangako ka sa akin eh. Sabi mo ako lang. Sabi mo kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Oh my goodness, ang drama mo! Magkakaanak na kami ni James kaya wag mo nang ipilit ang gusto mo. Ako ang pinili niya at hindi ikaw. Huwag kang desperada. Oo, desperada na ako kasi mahal ko si James. Hindi ka na nga niya mahal. Ba't pa ang kulit-kulit mo? Tumayo ka na dyan. Umuwi ka na sa inyo. Tapos na ang usapan na to. Ano pa bang kailangan kong gawin? Sabihin mo sa akin gagawin ko. Basta bumalik ka lang sa akin. Wala ka nang dapat gawin. Buo na ang desisyon ko. Hindi! Ayoko, James. Ayoko. Nangako ka sa akin. Tuparin mo yon. Pasensya ka na. Pero tanggapin mo na lang na may mga pangako talagang napapako. Wala na ba talagang pag-asang maayos tong relasyon natin? Hindi mo na ba talaga ako mahal, James? Please, tama na to. Umuwi ka na. Bakit ba kasi hindi mo pa siya tapatin? Sabihin mo kasing hindi mo na siya mahal para matigil na yung kahibangan niya. Manahimik ka nga, Tricia. Hindi ka nakakatulong eh. Bakit? Huwag mong sabihin mahal mo pa siya. Magkakaanak na tayo, James. Baka nakakalimutan mo. Alam ko. Hindi mo kailangang ulit-uliti sa akin yan. Pananagot ako yung bata. Dapat lang! Please, huwag mo muna akong bitiwan, James. Hindi ko kakayanin nang wala ka. Hayaan mo namang maayos natin to. Ano ba? Hindi na kita mahal kaya itigil na natin to. Mag-move on ka na lang. Sorry kung hindi ko matutupad yung mga pangako ko sa'yo. Papa Dudut, hindi ko na ipinilit ang sarili ko kay James. Wala na akong lakas pa na manatili roon kaya wala sa sarili akong umalis ng bahay na nagsilbing tahanan ko rin sa loob ng 2 taon. Kasabay ng pag-alis ko ay naiwan naman ang puso ko kay James. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Parang hindi ako makahinga at pinupukpok ng matigas na bagay ang puso ko. Napakasakit marinig sa kanya na hindi na niya ako mahal gayong pinangako niya sa akin na ako lamang ang babaeng mamahalin niya. Gusto kong mamuhi sa kanya pero mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapatuloy kung wala na si James sa akin dahil nasanay na ako na sa kanya umiikot ang mundo ko. Alam kong hindi ko kakayaning magmahal ng iba kung hindi rin lamang si James. Hindi ko na namalaya noon kung paano ako nakauwi sa amin. Ang tanging nasa isipan ko lamang ng mga oras na yon ay kung paano pa ako magpapatuloy sa buhay dahil ang taong nagsilbing mundo ko ay wala na. Papa Dudut, nag-flashback noon sa utak ko ang lahat ng mga pangakong sinabi niya sa akin at kung gaano ako kasaya noon.
Pakiramdam ko pa nga noon ay ako na ang pinakamaswerteng babae sa mundo dahil ang lalaking pinakamamahal ko ay makakasama ko sa panghabang buhay. Pero hindi tulad ng mga fairy tale ay wala kaming happy ending, Papa Dudut. Hindi ko alam kung bakit nga ba kami humantong sa ganon. Ang matamis na pagmamahalan naming dalawa ay napalitan lamang ng labis na pait at sakit sa pakiramdam, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan nang nakakalipas noon pero tila kahapon lamang naganap ang ginawang panloloko sa akin ni James. At sa ilang buwan na yon ay wala akong ginawa kung hindi ang magmukmok sa loob ng kwarto ko at tahimik na umiiyak. Awang-awa ako noon sa sarili ko. Maging ang mga magulang ko ay awang-awa sa akin at sinisisi nila ang sarili nila kung bakit ko dinanas ang bagay na yon. Pero sinabi ko sa kanilang wala silang kasalanan, na sinuportahan lang nila kung ano ang tingin nila ay magpapasaya sa akin. Pero tila nga nais ipamukha ng tadhana noon sa akin, Papa Dudut, na wala na akong pinangahawakan at kailangan ko na talaga siyang pakawalan. Noong isang beses ay napagpasyahan kong pumunta sa mall para sana bumili ng regalo para sa birthday ng mama ko, ay hindi ko po inaasahan na muling magkukrus ang landas namin nina James at Trisha. Namimili sila noon ng mga gamit para sa bata at hindi ko naiwasang mapatingin sa malaki ng tiyan ni Trisha. Yun na nga siguro ang sign ng tadhana para gumising na ako sa kahibangan na meron ako para kay James dahil malinaw pa sa kristal na hindi na siya babalik sa akin. Bigla namang bumalik sa isipan ko ang lahat ng sakit ng ginawa niyang panloloko sa akin ng mga oras na yon. Parang gusto kong umiyak pero tinatagan ko ang sarili ko dahil ayokong magmuka akong kaawa-awa sa paningin nila. Gusto kong makita nila na ayos na ako at wala na akong pakialam sa kanila, kahit na ang totoo ay halos mamatay na ako sa sakit. Yun na lang din ang tanging nagawa ko noon para maisalba ang sarili ko sa matinding sakit at pagkapahiya dahil naaalala ko rin ng mga oras na yon kung paano ako nagmukhang tanga sa pagmamakaawa kong balikan niya ako. Papa Dudut, tatalikuran ko na sana sila noong marinig kong magsalita si Trisha at nasisigurado kong ako ang pinariringgan niya, Papa Dudut. Sa dinami-rami naman ang pwedeng makita rito sa mall, ex mo pa talaga. Nakakasira ng araw. Pwede ba, Trisha? Nasa mall tayo. Huwag mo sabihin gagawa ka ng skandalo rito. Eskandalo? Masama bang sabihin yung mga naiisip ko? Kung ganyan lang din naman, sarilinin mo na lang. O bakit? Yun ang naiisip ko eh. Kaya kung anong sabihin ko, wala ka na ron. Ba't pa parang affected ka masyado? Anong affected? Huwag mo ko umpisahan, ha? Ha? Ako pa talaga? Excuse me lang ha. Sa pagkakatanda ko, public mall to. Kaya kung magkikita-kita man tayo rito, hindi ko na problema yon. Bakit? Triggered ka ba? Aba naman, parang kailan lang desperada ka nagmamakaawa na balikan ka ni James. Ngayon ang tapang-tapang mo na. Bakit? Ano bang pinagmamalaki mo? Trisha, utang na loob. Huwag ka mag-umpisa ng gulo. Tigilan nyo na yan. At ang dami ng tao nakatingin sa atin. Hindi ako nag-uumpisa ng gulo, James. Pinapaintindi ko lang sa ex mo kung saan siya dapat lumugar. Bakit? Saan ba dapat ako lumugar? As far as I can remember, hindi ko na kayo ginugulo ni James. At isa pa, wag mo akong susubukang babae ka. Baka gusto mong ipangalandakan ko rito sa buong mall kung anong ginawa niyo sa akin. Ayla, huwag mo na pansinin yung sinabi niya. Anyway, masaya ako makita na mabuti ang kalagayan mo. Siyempre mabuti ang kalagayan ko. Bakit naman ako hindi magiging okay? Ano ba, James? Huwag ka nga umusta na okay kayo. Ang sakit niyo sa mata. Pwede ba? Kahit isang beses lang manahimik ka muna. Wala kang ginawa kundi bungaan ako. Nagrereklamo ka? Hindi naman ako magkakaganito kung hindi dahil sa babaeng yan eh. Ano bang ginawa ko sa'yo? Baka nakakalimutan mo kayo ang may atraso sa akin.
Kaya kung ako sa'yo, hinaan mo yung boses mo. Ang dami nang nakatingin sa'yo, oh. Kahit kailan talaga tinig ka sa lalamunan ko. Tara na nga, James, umuwi na tayo. Baka mapano pa tong baby natin kapag nakipag-usap pa ako ng matagal sa babaeng yan. Ayla, mauna na kami. Pagpasensya mo na to si Trisha. Buntis lang siya kaya siya ganyan. Whatever. Reminder lang sa inyong dalawa, ha. Karma nang bahala sa inyo. At ikaw namang babae ka. Sayong-sayo na si James. And please, sa susunod na mag-cross sa mga landas natin, manahimik ka na lang. Kasi sa totoo lang, wala na akong pakialam sa inyo. Ikaw lang tong masyadong papansin at insecure sa akin. Kapal din naman ang mukha mo. Never ako magiging insecure sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi sa akin na si James. Eh di sa'yo na. Sayong-sayo na siya. Di ko na rin naman na siya gustong bumalik sa akin. Papa Dudut, hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko para harapin sila. Oo, masakit pa rin sa akin na makita ko silang magkasama. Pero pakiramdam ko ay medyo gumaan ang pakiramdam ko dahil nasabi ko ang mga gusto kong sabihin sa kanilang dalawa. Matapos nga ang nangyaring yon ay na-realize ko na talagang dapat ko nang pakawalan si James at tanggapin na may ibang tao na nagmamay-ari sa kanya at magkakaroon na rin sila ng anak. Pero naisip ko rin na kung babalikan man sila ng karma ay huwag sanang madamay ang bata. Dahil wala naman siyang kasalanan at bunga lamang siya ng pagtataksil sa akin ni James. Kahit nagalit ako sa kanilang dalawa ay nagwo-worry pa rin ako sa bata. Hindi naman po ako masamang tao para idamay ang inosenteng bata at ayoko rin naman na lumaki siyang walang kinikilalang ama. Kaya nga kahit masakit para sa akin ay kinailangan ko nang tanggapin na hanggang doon na lamang kami ni James. Lumipas nga ang mahigit 1 taon, Papa Dudut, ay natutunan ko nang mag-move on. May pagkakataon pa rin noon na nalulungkot ako kapag naaalala ko ang masasamang memories namin pero hindi na ako gaanong nasasaktan. Ang tanging nararamdaman ko na lamang ng mga oras na yon ay panghihinayang. Panghihinayang sa ilang taon naming pagsasama. At kung hindi sana kami naghiwalay noon ay kasal na kami at nagsisimula ng bumuo ng sarili naming pamilya. Pero naisip ko na kung nabuntis siguro ako noon ay mas mahihirapan akong mag-move on dahil ang magiging anak ko ang buhay na patunay na may James na nagdaan sa buhay ko. Ngunit marahil ay hindi rin kaloob ng Diyos na magkaroon kami ng anak dahil alam niyang maghihiwalay din kami ni James. Papa Dudut, 1 araw nga ay nabigla na lamang ako nang dumalaw sa amin si James. Nakita ko pa kung paano siya nasuntok ni Papa habang si Mama naman ay galit na galit noon. Sinabi pa ni Mama na ang kapal na mukha ni James na magpakita sa amin sa kabila ng ginawa niya. Pero inawat ko sila kaagad noon at sinabi kong hayaan muna nila kaming makapag-usap. Para na ring makalaya na ako sa sakit na idinulot sa akin ni James. Naisip kong yun na ang formal closure naming dalawa. Kamusta ka na? Okay lang. Ayla, Ano bang dahilan mo at nagpakita ka pa talaga sa akin? May mukha ka pa pala na ihaharap sa akin? gusto ko lang makita kung ayos ka lang ba? Hindi ko alam kung matatawa ako or maiinsulto. Sa'yo pa talaga nang galing mismo? Galit ka pa rin ba sa akin? Ang masasabi ko lang, wala na akong pakialam to the point na wala akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Ayla, sorry. Sorry sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Alam ko, hirap ka na patawarin ako. Pero gusto ko lang malaman kung baka may natitira ka pang pagmamahal para sa akin. Baka ayaw mo lang sabihin kasi galit ka pa rin sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mo para sabihin sa akin yan. Di mo ba ako narinig? Ang sabi ko, wala na akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Kahit nagalit man lang. Alam mo kung bakit? Kasi para sa akin, hindi ka na nag-i-exist. Burado ka na sa buhay ko as if hindi kita nakilala. Nakukuha mo ba kung anong ibig kong sabihin? Ayla, please. I'm sorry. Alam ko naging makasarili ako. Pero ang tagal din naman ang pinagsamahan natin, di ba?
Ano bang gusto mong palabasin? Bakit kailangan mo pang ungkatin yung nakaraan? Bakit kailangan mo pang magpakita sa akin? Nagsisisi ako na iniwan kita. Gusto ko na magbalikan tayo. Now that's insulting. Talagang may gana kang sabihin na gusto mong balikan kita at nagsisisi ka? Ano bang akala mo sa akin, James? Laruan na kapag nagsawa ka, itatapon mo. Tapos kapag naalala mo, hahanapin mo para paglaruan ulit? Alam mo, nakakatawa ka. Seryoso ako. Please, magsimula ulit tayo. Kung wala ka ng ibang sasabihin, umalis ka na. Ayoko nang makinig sa mga walang kwenta mong salita. Please naman oh. Hayaan mo akong bumawi. Itatama ko lahat ng pagkakamali ko. Pinapangako ko na magbabago na ako para maging karapat-dapat ulit ako sa'yo. Pangako na naman? Di ka pa ba nagsasawa kakapangako mo? Ni isa sa mga pangako mo sa akin nun, James, wala kang tinupad. Tapos ngayon magdadagdag ka na naman ng pangako? Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal-kapal mo. Bigyan mo lang ako ng pangalawang pagkakataon. Babawi ako sa'yo. Hindi ka na magbabago, James. May Trisha ka na. Tapos ngayon nandito ka para sabihin na gusto mong magsimula ulit tayo? Ano? Pagsasabayin mo ulit kami? Hiwalay na kami ni Trisha. Kaya pwede na tayo magsimula ulit. James, naririnig mo ba yung sarili mo? Ipinagpalit mo ko kay Trisha. Tapos ngayong wala na kayo, babalikan mo ko? Kung hiwalay na kayo, wala na akong pakialam. Hindi ko na problema yun. At wala na akong pakialam kung bakit kayo naghiwalay. Nung nalaman ng parents ko naghiwalay tayo, nagalit sila ng gusto. Kulang na lang itakwil nila ako. Kausapin mo sila, please. Sabihin mo magbabalikan tayo. Alam mo naman kung gaano ka gusto ng parents ko, di ba? Alam mo at alam ko, pero nagawa mo akong lokohin. Bakit? Di ba nila gusto si Trisha? Pinili mo nga siya eh. Di nila matatanggap si Trisha dahil hindi siya ikaw. Pakiusap, pakinggan mo ako. Ayusin na natin to. Alam ko mahal mo pa rin ako. Di naman yun basta-basta mawawala sa loob ng ilang taon eh. Minahal mo ako ng 8 taon, Ayla. Alam ko selfish ako dahil sa inihingi ko sa'yo. Pero mahal pa rin kita. Hindi ko dapat ginawa sa'yo yun. Alam ko sobra kita nasaktan pero sana mapatawad mo ako. James, tama na. Oo, minahal kita ng 8 taon at wala na akong itinira para sa sarili ko. Pero masisisi mo ba ako kung wala na akong maramdamang pagmamahal sa'yo? Hindi ka lang selfish. Self-centered ka pa. Akala mo siguro lahat ng bagay at pagkakataon ay papabor sa'yo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Matagal na akong nag-let go. Naka-move on na ako. Kaya utang na loob, tigilan mo na ako at wag ka nang magpapakita sa akin kahit kailan. Kasi hindi ako tanga para tanggapin ka pa ulit. Bigyan mo ako ng chance, Ayla. Magbabago ako. Umalis ka na. Ayaw na kitang makita kahit kailan. Masaya na ako kaya wag mo na akong guguluhin. At ito, binabalik ko na sa'yo. Oh, ba't mo binabalik sa akin itong siksing? Bigay ko to sa'yo. Engagement ring natin to eh. Pero hindi naman na matutuloy ang kasal natin. Ibinabalik ko na yan sa'yo dahil hindi ko na yan kailangan. Itinago ko lang yan in case na magkaroon ako ng chance na ibalik sa'yo yan. At ito na nga yun. Simbolo to ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Hindi ko tatanggapin yan. Itapon mo kung ayaw mo na. Di ikaw magtapon. Oo, simbolo yan ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Pero James, ikaw ang sumira sa relasyon natin. Ikaw ang unang sumira sa pangako mo. Kaya umalis ka na. Ayoko nang magkaroon pa ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Papadudot matapos ang pag-uusap naming yon ni James ay tila ba gumaan ang pakiramdam ko at tila ba nabunutan ako ng tinik sa dibdib dahil nailabas ko na ang sakit at galit na matagal ko nang kinikimkim. Hindi ko nga maintindihan ang tadhana, Papadudot. Bakit ba pilit tayong ipinapare sa taong hindi naman para sa atin? Pero kahit na ganoon ang nangyari sa amin ay pinilit kong tanggapin. Nangihinayang man ako sa 8 taong pinagsamahan namin ay kailangan kong tanggapin na hanggang doon na lamang ang kwento namin. Dahil hindi nga lahat ng love story ay may happy ending. Pero nasisigurado kong hindi doon magtatapos ang pahina ng buhay pag-ibig ko. Dahil alam kong magmamahal akong muli kapag tuluyan ang naghilom ang sugat sa puso ko. At lumipas ang 1 taon ay natutunan ko na ring patawarin si James at tuluyan na ngang naglaho ang pagmamahal ko para sa kanya.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na ako sa pagiging single at kasalukuyan din ako nagtatrabaho bilang administrative assistant sa isang resort dito sa Pangasinan. Nagpatuloy ako sa buhay ko at masasabi kong minsan ay naisip na hindi na ako buwabata, pero ayoko rin namang magmadali dahil nasa akin pa rin ang takot na magkamali na naman sa pagpili ng taong mamahalin ko. Pero alam kong darating din ang para sa akin, ang kailangan ko lang ay maghintay. Naisip ko rin na hindi ko kailangang magmadali dahil kung para sa akin ay ibibigay ng Diyos. Pasasaan ba at matatagpuan ko rin ang taong nararapat para sa akin, taong magmamahal sa akin at pahahalagahan ako ng higit pa sa kaya kong ibigay. Hinihintay ko na lamang na tuluyan ang maghilom ang sugat na iniwan ni James sa puso ko. Para sa oras na dumating na ang tamang tao para sa akin ay handa na akong magmahal muli ng buo. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na isa ang sulat ko sa mapili po ninyong basahin sa araw na ito. Nagpapasalamat po ako sa Barangay Love Stories sa pagbasa ng aking kwento at pagbibigay buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ayla. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ano man ang ating kulay, hugis at katayuan sa buhay, lahat tayo ay may karapatan na umibig. Walang ibang magdidikta sa nilalaman ng ating puso dahil tayo lamang ang nakakaalam ng itinitibok nito. Ikaw, kabarangay, nakilala mo na ba ang taong idinidikta ng iyong puso? Dear Papa Dudut, maikli lamang ang buhay at eto minsan ang nakakalimutan natin. Masyado tayong tutok sa mga pangarap natin sa hinaharap sa puntong hindi na natin na-enjoy ang mga blessing na meron tayo kasama ang mga mahal natin sa buhay. Kaya naman ako, hanggat makakaya ko ay palagi akong naglalaan ng oras para sa pamilya ko. Papa Dudut, ako nga pala si Reman, 45 years old, mula sa Caloocan at nakapangasawa ng isang napakagandang African-American na dalaga, si Zuri. Una kaming nagkita ni Zuri sa debut party ng pinsan ko taong 2006. Unang sulyap ko pa lamang sa kanya ay agad nang naakit ang puso ko sa taglay nitong kagandahan. Nakakabighani kasi ang mga ngiti nito habang sumasabay ang kanyang katawan sa mga saliw ng tugtugin ng gabing yon. Matangkad siya, ang kulay ng balat nito na mayahalin tulad ko sa kulay ng barakong kape, ang pinaka nangibabaw sa lahat. Buong gabi ay wala akong ibang ginawa kundi ang magnakaw ng tingin sa direksyon niya kasama ang mga kaibigan nito. Si Zuri ay bisita ng panganay na kapatid ng debutante. Maliban sa kanya ay may dalawa pa siyang kasamang foreigner. Dahil likas na sa akin ang makisalamuha sa mga tao, ay hindi ko na napigilan ang ipakilala ko ang sarili ko sa kanilang grupo. 27 years old lamang noon si Zuri nung una ko siyang nakilala. Pareho kami ng edad at first time lang daw nilang magbakasyon sa Pilipinas matapos silang imbitahan ng pinsan ko na nakilala nila noong nagpunta sila sa Thailand. Medyo mahiyain si Zuri, Papa Dudut. Pero hindi ko makakalimutan ang gabing yon dahil first time lang na tumibok ang puso ko para sa isang estranghero, Papa Dudut.
Eric, halika na. Umuwi na rin tayo. Kanina pa kaya ako kating-kating umuwi. Saan ka ba galing? Naikot ko na tong buong lugar, di kita mahagilap. Kanina pa tapos yung party ah. Hinatid ko lang sina Suri. Bumalik na sila sa hotel nila. Zuri? Sinong Zuri? Yung bisita ni Insan. Sayang, hindi mo sila nakilala. Ang ganda nun tol, foreigner. Kaya naman pala di kita mahanap eh. Babae na naman pala yung inatupag mo. Seryoso, kapag nakita mo siya, para ka nang nakakita ng anghel. Lahat naman ng babaeng nakikilala mo maganda sa mata mo. Parang wala ka ng standards eh. Lahat na lang maganda para sa'yo. Hindi, iba tong si Suri. Sobrang ganda niya tol. Ngayon lang ako humanga sa isang black beauty. Parang na-inlove na nga kagad ako eh. Black Beauty? Teka, ito bang bisita ni Insa na sinasabi mo? Yan yung mga foreigner? Oo nga. Kasasabi ko lang na foreigner eh. Hindi ka ba nakikinig? Yung Black American. Siya yung Suri na sinasabi ko. Ah, nakita ko na sila nung nakaraan. Pinakilala sila sa akin ni Insan. Nung bagong dating lang sila dito. Talaga? Bakit hindi niya pinaalala sa akin? Ewan, di naman planado yung pagkikita namin eh. Nagpasundo kasi sila. Nasiraan sila ng sasakyan sa airport mismo kaya ako na yung tinawagan ni Insan. Siguro alam niyang nasa malapit lang yung trabaho ko. Ako nagatid sa kanila papunta sa hotel. Eh di nakita mo na si Suri. Ano masasabi mo sa kanya? Maganda di ba? Maganda naman pero mas type ko yung kasama nilang puti. Yung mas bata. Mas malapit sa edad ko eh. Basta sa akin, kay Suri ako. Sa kanya unang tumibok tong puso ko. Nasa kanya nga lang atensyon ko buong gabi. Ang OA nung unang tumibok ang puso ah. Totoo nga. Daig ko pang nagayumay. Kulang na lang dukutin ko tong puso ko para ibigay mismo sa kanya eh. Parang timang to. Oo na, gusto mo na siya, gets ko na. Nagiging OA ka na masyado eh. Baka mamaya niyan, ma-turn off sa'yo yung tao. Ganun pala talaga yung tinatawag na love at first sight no? Nung magkasama kami kanina, lumilipad na kagad yung utak ko sa future naming dalawa eh. Ang tanong, single ba siya? Oo, single daw siya. Walang asawa, walang boyfriend, walang nanliligaw, walang sabit. O anong plano mo niyan? Babakuran mo na. Di ko nga alam eh. Nakalimutan ko nga kunin yung Facebook account niya. Minessage ko na si Insan pero hindi pa siya nagre-reply. Busy na siguro sila ngayon. Hanapin mo na lang. Oo nga, ganun na lang. Nga pala, nabanggit din sa akin ni Insan na nagsusulat yung mga yun ng kung ano sa internet. Vlog ata tawag dun? Nakwento nga sa akin yung vlog-vlog na yan. Balita ko pa, mahilig sila mag-travel na magkakaibigan. Ang kwento ni Insan, sa Thailand niya nakilala yung lalaking foreigner na nakasama nila. Boyfriend niya ata yun eh. Talaga? Oo, tapos yung babaeng sinasabi ko na type ko, kapatid yun ng boyfriend niya. Si Suri naman kaibigan nila. Kaya naman pala sweet na sweet sila kanina eh. Boyfriend pala ni Insan yun. Ano sa tingin mo? Imbitahan kaya natin sila sa bahay. Ano naman gagawin nila dun? Eh di pakainin natin ang masasarap na pagkain Pinoy. Mag-inuman, ganun. Eh dapat inimbitahan mo na sila kanina nung magkakasama pa kayo. Ngayon ko lang naisip eh. Daan kaya tayo sa hotel nila? Wag na, sa susunod na lang. Inaantok na ako eh. Gusto ko nang umuwi. O sige, imi-message ko na lang si Insan. Pero parang malabo na pala mangyari yun. Kumpleto na yata itinerary nila eh. Bakit? Saan ba sila sunod na pupunta? Palawan yata. Hindi ko lang alam kung kailan. Gaano ba sila katagal dito sa Pinas? Alam mo kuya, sumingit ka na lang sa schedule nila. O kaya sumama ka sa mga lakad nila. Total, close mo naman na yata sila eh. Kapag nakuha ko na yung Facebook ni Zuri, tatanungin ko yan. Maganda siguro ipasyal ko sila no? Bago sila umuwi. Bahala ka. Gawin mo kung ano gusto mong gawin. Pwede bang umuwi na tayo? Pasara na talaga tong mga mata ko eh. O sige, tara na. Ikaw mag-drive ha? Hindi ka na ba lasing? Hindi naman ako nalasing kaya pwede ako mag-drive ngayon. Konti lang ininom ko kanina. Sinabayan ko lang sila. O sige, iuwi mo ako ng maayos ha. Basta ako sa biyahe pa lang pauwi, matutulog na ako. Pagkatapos ng debut party ng pinsan ko ay agad na lumipad papunta ng Coron, Palawan ng grupo nila Zuri. 3 araw sila nagstay doon bago nila naisipang bumalik sa Maynila. Noong time na yon ay kinukulit ko na ang pinsan ko para malaman ang Facebook account ni Zuri. Hindi ko alam kung bakit pero sobrang attracted talaga ako sa kanya, Papa Dudut. Kinontak ko si Zuri sa Facebook matapos kong makuha ito sa pinsan ko. Saka ako nag-offer na ipasyal sila sa Maynila bago sila bumalik ng US at pumayag naman sila.
Nagpunta kami sa Intramuros Rizal Park National Museum at kung saan-saan pa, Papa Dudut. Sa maikling panahon ay mabilis kaming nakabuo ni Zuri ng pagkakaibigan. Pagka-uwi ni Zuri sa sarili niyang bansa ay nagpatuloy ang komunikasyon naming dalawa. Mula sa pagiging mahiyain noong una ay unti-unti kong nakuha ang loob nito hanggang sa nakapag-open na siya sa akin tungkol sa kanyang buhay. Immigrant sa mga magulang ni Zuri, 2 years old pa lamang siya noong lumipat sila sa Amerika para doon na permanenteng manirahan. May 2 siyang kapatid at dati siyang preschool teacher bago niya naisipang iwan ang propesyon na yon para maging full-time travel blogger. Matapos ang 5 buwan na komunikasyon namin, ay sinubukan kong ligawan si Zuri. Hindi ko inaasahan na sasagutin niya ako, Papa Dudut. Nagkaroon kami ng long distance relationship at matapos ang 1 taon, simula noong una kaming magkita ay muling bumalik sa Pilipinas si Zuri para bisitahin ako, Papa Dudut. Daming alikabok. Ilang taon na bang hindi napupunasan tong mga to? Kuya, lalabas ako. Pairam ng kotse. May papabili ka ba? Wala naman. Kunin mo na lang yung susi sa bag ko. Nandyan, nakapatong sa lamesa. Teka, totoo ba tong nakikita ko? Ano? Totoo nga, Lin. Yung ginagawa mo? Naglilinis ka? O bakit? Kumakasita ka, para ngayon mo lang ako nakita naglinis ha. Oo, ngayon lang talaga. Anong nainom mo? Ba't bigla kang sinipag? Ipuin ko nga yan noo mo. May sakit ka ba? Uy! Ano ba ginagawa mo? Doon ka nga. Wala akong sakit. Bakit ka naglilinis? Ano, kabilugan ba ng buwan mamayang gabi? Nagkaroon ka na ba ng spiritual intervention kaya masipag ka na ngayon? Darating na sa linggo si Zuri. Nakakaya kung madatatan niya itong bahay na madumi. Kaya nagje-general cleaning ako ngayon. Magbabakasyon ulit si Zuri? Oo, namiss siya daw ako eh. Naks! Sabihin mo magdala siya ng pasalubong ha. Kahit chocolate lang, masaya na ako. Si Raulo, maya ka naman. Alam na ba nila mama at papa? Hindi pa. Gusto ko silang isurprise. Mabuti naman naisipan mo siyang ipakilala. Tagal mo ring tinago yung relasyon niyo eh. Hindi ko naman tinago. Hindi lang ako nagkukwento. Saka, hindi rin naman nagtatanong sila mama at papa. Kaya hindi ko na rin sinabi. Pagdating ni Zuri, magugulat na lang sila. Ayos! Kasama niya ba yung mga kaibigan niya? Sabihin mo sa kanya, magdala siya ng kaibigang single tapos pakilala niya sa akin. Wala siyang kasama. Solo lang siya ngayon. Ako lang naman yung dadayuhin nun eh. Sayang naman. Magtatagal ba siya rito? Mga 2-3 linggo siguro. Depende. Saan siya tutuloy? Dito sa atin? Oo. Inoffer ko na tong bahay since mag-isa lang naman siya. Masyadong magastos kapag nag-check-in pa siya sa hotel. May extra naman tayong kwarto rito eh. Saka maganda na yung para makabanding niya sila mama. Talagang seryoso ka na dyan sa Zuri na yan ha? Ito na talaga yung tol. Siya na talaga. Sandali lang. Kaya ba siya uuwi kasi magpapakasal na kayo? Si Raulo hindi pa. Mag-1 taon pa lang kami. Kasal na kagad. Gusto lang talaga niya ako makita kasi syempre, nung last nakita namin, hindi pa kami. Gusto niya siguro makatikim ng ano mo. Ano? Ng pagmamahal mo. Alam mo na yun. Loko-loko ko talaga. Isi-celebrate lang namin yung anniversary namin bilang magkarelasyon. Sus, kunwari ka pa. Basta, ipakita mo sa kanya ang galing ng mga lalaking Pilipino ha. Yung tipong di na siya babalik sa bansa nila pagkatapos. Kung ano-ano pa pinagsasabi mo dyan. Umalis ka na nga. Ginugulo mo lang ako eh. Marami pa akong lilinisin dito. Sama mo na rin yung kwarto ko. Total, once in a blue moon ka lang naman maglinis eh. Ano ka? Sinuswerte? Linisin mo sarili mong kwarto. Akala ko ba general cleaning yan? Di ba pag general cleaning, buong bahay yun? Kasama mga kwarto? Sige, lilinisin ko kwarto mo. Bayaran mo kung 1,000. Ay, ako na lang pala maglilinis. Pero seryoso kuya. Congrats sa bago mong relasyon. Tagal mo ring naghanap ng maayos na babae para sa'yo eh. Sana sa pagkakataong to, tama na yung babaeng pinili ng puso mo. Salamat. Sana nga si Zuri na talaga. O claim mo na yan. Hirap mo pa namang alagaan kapag sawi ka sa pag-ibig.
Bumabagsak mundo mo kapag broken-hearted ka eh. Hindi na ulit mangyayari yun. Sisiguraduhin ko si Suri na talaga ang makakasama ko habang buhay. Huwag mong siguruhin, gawin mo. O sige na, mauna na ako. Wala ka talaga ipabibili? Wala nga. Mag-ingat ka na lang. Okay, sige. Alis na ako ha. Papa Dudut, sobrang excited ko noon sa pagdating ni Zuri. Pinagandaan ko yon ng mahabang panahon dahil ipinangako ko sa kanya na pagbalik niya ng Pilipinas ay formal ko na siyang ipapakilala sa mga magulang ko bilang girlfriend. Pero ang sana'y masayang pagpapakilala na inaasahan ko ay nauwi sa isang malaking disappointment. Hindi nagustuhan ng mga magulang ko si Zuri bilang girlfriend ko. Ang dahilan nila kung bakit ayaw nila sa nobya ko ay ang kulay ng balat nito. Hindi daw ako bagay sa kanya. Nagulat ako dahil hindi ko inaasahan ang pagiging racist ng mga magulang ko, Papa Dudut. Sobrang nadismaya ako noong nalaman kong kulay ng balat ni Zuri lang ang dahilan kung bakit sila tutol sa relasyon namin. Nirason pa nila na gusto nila ng Pinoy na manugang kahit na ang totoo ay sobrang saya pa nila noong minsang nagkaroon ako ng girlfriend na Koreana. Hiyang-hiya ako noon sa inasal nila sa harap ni Zuri, Papa Dudut. Sa halip na mainit na pagtanggap ang ipakita nila dahil sa wakas ay nagkaroon na ulit ako ng bagong karelasyon. Matapos ang mahabang panahon ay mas malamig pa sa yelo ang naging turing nila kay Zuri. Papa Dudut, doon na po nagsimulang magkaroon ng lamat ang relasyon ko sa mga magulang ko. Kahit na ayaw nila kay Zuri ay pinaglaban ko ang pagmamahal ko para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, celebration noon ni Ayesha para sa kanyang 8th birthday bilang isang pamilya na kami na mahilig mag-travel ay sa Batanes po kami nagpunta. Matagal na yung sa bucket list ni Zuri na travel destination na gusto niyang puntahan. Ilang buwan naming pinag-ipunan ng bakasyon na yon pero hindi ko inaasahan na ang bakasyon na yon pala ang sisira sa masaya naming pamilya. Papa Dudut, nalunod si Zuri sa huling araw namin sa Batanes. Naiwan kami noon ni Ayesha sa hotel para mag-ayos ng gamit samantalang nagpaalam naman ang asawa ko na maliligo lamang sa dagat saglit bago kami tuluyang umalis. Nung napansin kong ilang oras na ang lumipas, Papa Dudut, ay nagulat ako sa mga kaganapang yon. Papa Dudut, hindi biro ang ginastos ni Zuri para lamang makabalik sa Pilipinas. Alam kong mahal ang plane ticket nito kaya hindi ko hinayaang masayang ang pera at effort niya para lamang madalaw ako. Ayoko masira ang bakasyon niya dahil lamang sa pagiging judgmental ng mga magulang ko. Kaya ang ginawa ko na lamang ay nag-decide ako na i-check-in siya sa isang hotel. Pagkatapos noon ay pinasyal ko si Zuri sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan sa Metro Manila. Nagpunta rin kami sa Tagaytay at doon namin in-enjoy ang isa't isa. Papa Dudut, mabilis na nagustuhan ni Zuri ang Pilipinas. At kaya naman noong 3rd anniversary namin ay nag-decide siya na sa Pilipinas na lamang tumira. Umupa kaming dalawa ng sarili naming apartment at bumukod kami sa sarili kong pamilya. Naging maganda naman ang pagsasama namin ni Zuri, Papa Dudut, maliban sa mga magulang ko na hindi pa rin tanggap ang relasyon namin ay wala na kaming ibang naging problema pa. Sa loob ng 5 taon naming pagsasama bilang magkasintahan ay nagpasya na nga po kaming dalawa na magpakasal na, Papa Dudut. Kuya, nandito na ako. Ang tagal mo. Kanina pa ako nag-aantay dito. Anong balita kay Zuri? On the way na raw sila. Sigurado ka ba? Oo, nakausap ko siya sa phone kani-kanina lang. Kung bakit kasi ayaw pang sumabay sa akin kanina eh. Civil wedding lang naman ito mangyayari. Pagbigyan mo na yung bride mo. Pinaghandaan daw niya yung araw na to.
Kasi gusto ka raw niya ma-surprise sa magiging itsura niya ngayon. Talaga ba? Oo! Siyempre, kahit na hindi to tradisyonal na kasal, kahit na civil wedding lang kayo, importante pa rin tong araw na to para sa inyong dalawa. Kaya huwag ka masyadong nagpapanik dyan. Masisira lang mood mo lalo. Baka kasi hindi sila makabol sa schedule. Hindi lang kami ang ikakasal ngayong araw. Kuya, ano ka ba? Araw mo to. Huwag mo sirain dahil lang sa pagiging aburido mo. Kasado na lahat. Huwag ka naman problema. Lalo na meron akong good news na dala para sa'yo. Good news? Anong good news yan? Kaya ako na-late ng konti kanina kasi may unexpected guests ka. Sino naman? Konti lang naman na inimbitahan namin ngayon ah. Sigurado ako matutuwa ka kapag nakita mo sila. Abangan mo na lang kung sino yung mga darating mamaya. Mas lalo lang ako magiging aburido niyan. Huwag mo na kasi akong pinapakaba. Kabado na nga ako eh. Sabihin mo na lang kung sino. Ano ba yan? Di wala nang thrill. Sabihin mo na kasi. Pupunta raw sina mama at papa sa kasal nyo ni Zuri. Talaga? Darating sila ngayon? Oo! Kaya ako na-late kasi tinulungan ko pa sina mama at papa na mag-ayos. On the way na sila. Pero akala ko ba hindi sila pabor na ikasal kami ni Zuri? Matagal na yun, kuya. Sabi ko naman sa'yo, matatanggap din nila si Zuri kapag nagtagal eh. Tsaka miss ka na nung mga yun. Simula nung umalis ka sa bahay, lagi sila nakikibalita sa akin tungkol sa'yo. Kaya nga nung nalaman nila na ikakasal ka na, nag-usap silang dalawa. Wala naman silang choice eh. Tsaka hindi ka na bata. Hindi na nila kontrolado buhay mo. Parte na ng buhay mo si Zuri. Kaya kung gusto ka nilang makasama ulit, dapat kasama na rin dun si Zuri. Para na kayong package deal eh. Hindi pwedeng mawala yung isa. Sigurado ako matutuwa nito si Zuri kapag nakita niya sila mama at papa mamaya. Salamat tol! Wala yun. Pamilya tayo eh. Meron man konting hindi pagkakaintindihan pero sa huli, tayo rin naman na magsusuportahan. Ay, ito na talaga yun. Ikakasal na ako tol! Congrats kuya! Masaya ako para sa'yo. So, kumusta naman ang feeling? Maliban sa pagkaparaning, ano pang nararamdaman mo ngayon? Halo-halo na eh. Masaya, kinakabahan, nostalgic. Kasi parang kailan lang nung ipinapanalangin ko tong araw na to. Tapos eto na ngayon mismo. Mangyayari na yung matagal kong dalangin. Pero higit sa lahat, excited ako sa magiging bagong buhay namin ni Zuri. Sana magkaanak kayo agad para magkaroon na ako ng pamangkin. Agad ba ka mo? Nagawa na ng paraan yan. Teka, wag mo sa... Buntis ba si Zuri ngayon? Oo, nadali mo. Buntis nga si Zuri ngayon. Magiging tito ka na. Talaga? Ang bilis naman natupad ng hiling ko. May hipag na ako tapos magkakaroon pa ako ng pamangkin agad-agad. Nice! Kaya naman pala excited ka eh. Pero sikreto na lang muna natin yun ha. Saka na lang natin sabihin yun sa publiko kapag ready na si Zuri. Sa publiko? Feeling artista ah. Sige, huwag kang mag-alala. Ligtas ang sikreto nyo sa akin. Salamat. Tara na sa loob. Doon na lang tayo maghintay. Papa Dudut, hindi agad-agad pero unti-unti ring naging open ang mga magulang ko kay Zuri. Mabuti na lamang at never nagtanim ng sama ng loob ang asawa ko kina mama at papa. Matapos nilang malaman na nagdadalang tao si Zuri ay sila na mismo ang nag-alaga sa kanya. Maya't maya ang pagdalaw nila noon sa apartment namin, lalo na si mama, para dalhan kami ng pagkaing niluto niya. Marami din siyang ibinigay na advice kay Zuri para mapangalagaan ito ang katawan niya habang nagbubuntis. Papadudot 2 years na noong naninirahan si Zuri sa Pilipinas pero patuloy pa rin ang culture shock niya na nararamdaman sa bansa natin. Nagulat siya na marami palang pinapaniwala ang pamahiin ng mga Pinoy kapag buntis. Pinagbawalan kasi siya ni mama noon na manood ng mga horror na palabas, lalo na mga zombie movies, para hindi raw magmukhang pangit ang anak namin. Bawal din siyang umistambay sa tabi ng pinto dahil may hirapan daw siyang mag-labor. Kailangan daw niyang makinig ng classical music para maging matalino ang bata. Pinagtawanan lang namin ni Zuri ang mga pamahiin na yon, pero bilang respeto na rin ni Zuri sa mama ko ay sinunod pa rin niyang mga ito. Matapos nga ang 9 na buwan ay nanganak na rin po si Zuri at pinangalanan namin siyang Ayesha. Nung araw na naging ama ko, ay isang sinumpaang pangako ang ginawa ko sa sarili ko, Papa Dudut. Nangako ako na hanggang sa huling hininga ko ay aalagaan,
babantayan at sosuportahan ko ang mag-ina ko. Yun nga po ang ginawa ko sa mga sumunod na taon. Ginawa namin ni Suri ang lahat para magkaroon kami ng masaya at malusog na pamilya. Saglit lang, nandyan na! Oh, Eric! Anong meron? Napadalaw ka? Galing ako sa mall, may binili akong laruan para kay Ayesha. Dinaan ko na rito kasi baka di ako maka-attend sa birthday niya sa Macalaw eh. O eto. Salamat, nagabala ka pa. Halika, pumasok ka muna. Kumain ka na ba? Oo, katatapos lang. Ang kalat naman ng bahay niyo. Saan ako pwede maupo nito? Usog mo na lang yung mga libro dyan. Biglang nakaisip si Suri na palitan tong ayos ng sala eh. Ewan ko ba ron? Baba ko na muna tong mga libro ah. Lagay ko rito. Nasaan nga pala yung pamangkin ko? Sayang, hindi mo na naabutan. Nandun na sa kwarto. Mahimbing na ang tulog. Kakatulog nga lang eh. Aga naman matulog nun. Nung oras pa lang ah. Napagod sa kakalaro eh. Hindi na nga nakapagapunan. Eh si Zuri nasaan? Naliligo. Napagod din yata sa pag-ayos ng gamit kaya ayun. Ipinagpabukas na lang yung sinimulan niya. Ano palang meron? Bakit hindi ka makakapunta sa birthday ni Ayesha? May lakad kami ng girlfriend ko eh. Out of town kami. Hindi ba pwedeng i-risked na lang yan? Panigurado hanapin ka ni Ayesha sa birthday niya. Di pwede kuya eh. Importante tong pupuntahan namin. Mas importante kaysa sa pamangkin mo? Ay, sandali lang ah. Saan ko ba nailagay yun? Ang alin? Yung ano? Ayun. O eto. Salo. Ano to? Invitation yan para sa inyong tatlo ni Nazuri. Invitation para saan? Basahin mo kasi. Hawak-hawak mo na nga eh. We cordially invite you to… Sandali lang. Ikakasal ka na? Oo kuya. Next month na. Talaga? 3 years pala kayo na syota mo ah. O ano naman masama ron? Kung nagmamahalan naman kami, ba't pa namin patatagalin? Kung sa bagay nga naman, congrats! Yung lakad namin ng girlfriend ko sa Makalawa, fitting ng wedding gown niya yun, kaya di pwedeng i-risked. Alis din kasi yung tatahi. Pagkatapos naman ng fitting, uuwi kami sa pamilya niya. Mamimigay ng imbitasyon. Kaya naman pala napaaga na pabigay mo ng regalo kay Ayesha eh. Naks, mukhang ako naman na magkakaroon ng pamangkin ah. May laman na ba? Wala pa, matagal pa yan. Huwag ka masyadong atat. Ikaw dapat tinatanong ko niyan eh. Kailan ba masusundan si Ayesha? Mukhang malabo na mangyari yan. Ha? Bakit naman? Isa lang ata ang plano ni Suri na anak eh. Ayaw niya daw ng marami kasi mahirap daw buhayin. Sa bagay, mas madaling mag-alaga ng isang bata lang. Parang ganun din yata yung girlfriend ko eh. Maliit na pamilya lang yung gusto. So kuya, maiba ako. Anong may papayo mo sa akin ngayon bilang magkakaroon na rin ako ng pamilya? Meron bang mga dapat tsaka hindi dapat na gawin? Ba't kailangan mo pantanungin yan? Hindi ba dapat? Prepared ka na sa mga ganyang bagay. Bago ka ikasal, dapat alam mo na yung mga dapat gawin. Siyempre, ikaw yung may experience na eh. Maganda rin na bigyan mo ako ng advice para sa mga bagay na hindi ko pa alam. Kanya-kanyang buhay naman yan eh. Iba ka, iba rin ako. Iba ang girlfriend mo, iba rin si Zuri. Basta ang maipapayo ko lang sa'yo, mahalin mo magiging asawa mo. Mahalin mo siya at igalang katulad ng pagmamahal at paggalang na ginagawa mo sa sarili mo. Kapag nag-isang dibdib na kayo, hindi na lang sarili mong iisipin mo. Iisipin mo na rin ang kapakanan ng asawa mo, mga pangangailangan niya, kagustuhan, problema, pangarap, at kung ano-ano pa. Ganyan ba kayo ni Zuri? Oo! Maganda ang komunikasyon namin mag-asawa, kaya masaya kaming dalawa. Magbigayan lang kayo. Kung may hindi man pagkakaintindihan, solusyonan nyo na maayos. Kung maaari, iwasan nyo magkatampuhan. Itatanim ko yung payo mo sa puso ko, kuya. Salamat ah. Walang anuman, tol. Papadudod, hindi na nga po nasundan pa si Ayesha. Ayon kay Suri ay kontento na siyang magkaroon ng isang anak.
Ayaw daw kasi niyang magkaroon ng maraming anak dahil karaniwang yon ang nagiging sanhi ng paghihirap ng mga tao. Sa mga bansang napuntahan niya ay lagi siyang nakakakita ng mga batang walang maayos na buhay. Walang magulang, walang bahay na masisilungan. Ayaw na raw niyang makadagdag sa overpopulation na pinagdadaanan ng mundo. Agree din naman ako sa kagustuhan ni Zuri, Papa Dudut. Mas maaalagaan niya, Papa Dudut, at mabibigyan nito ng magandang buhay ang magiging anak namin dahil makakapag-focus kami. Mabilis nga po na dumaan ang 3 pang taon. Ang dating baby namin ni Ayesha ay mabilis na naging makulit na 6 years old. Natatandaan ko pa nga na binantayan siya ng mama niya sa unang linggo ng klase nila dahil first time niyang mawalay sa nanay niya. Papa Dudut, mahirap ang naging buhay ni Ayesha sa eskwelahan nila dahil sa kulay ng balat niya. Siyang naging tampulan ng tukso ng mga kaklase niya. Siya kasi ang laging stand out dahil sa kakaibang features nito. Marami kasi siyang namana mula sa kanyang ina katulad na lamang na magandang balat nito at makapal at kulot na buhok. Dumating nga noon sa puntong ikinahiya niya ang sarili niya dahil sa pagiging racist ng mga kaklase niya. Ganon pa man, Papa Dudut, ay ginawa namin ni Zuri ang lahat para maibsan ang nararamdaman ng anak namin. Ipinaramdam namin sa kanya na lagi kaming nariyan para samahan siya sa kalungkutan, Papa Dudut. Hindi rin kami nagkulang sa pagpapaalala sa kanya na walang mali sa kanya. Ang mali ay ang pagiging ignorante ng mga tao sa paligid niya. Naging matatag ang pamilya namin sa mga sumunod pang taon ng buhay naming pamilya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Celebration noon ni Ayesha para sa kanyang 8th birthday bilang isang kaming pamilya na mahilig mag-travel ay sa Batanes nga po kami nagpunta. Matagal na yon sa bucket list ni Zuri na travel destination na gusto niyang puntahan. Ilang buwan naming pinag-ipunan ang bakasyon na yon pero hindi ko inaasahan na ang bakasyon na yon pala ang sisira sa masaya naming pamilya. Papa Dudut, nalunod si Zuri sa huling araw namin sa Batanes. Naiwan kami noon ni Ayesha sa hotel para mag-ayos ng gamit samantalang nagpaalam naman ang asawa ko na maniligo lamang sa dagat saglit bago kami tuluyang umalis. Noong napansin kong ilang araw na ang lumipas at hindi pa bumabalik si Zuri ay nagpunta ako sa dagat para hanapin siya. Isang kaguluhan ang napansin ko sa tabing dagat. Osyoso ako sa mga tao at nalaman kong isang babae raw ang nalunod. Noong narinig ko ang description nila sa babae ay biglang nanlamig ang katawan ko, Papa Dudut. Sinubukan kong tawagan ang cellphone ni Zuri pero naiwan pala ito sa hotel. Kabado ay pinuntahan ko ang ospital kung saan ay tinakbo ang babaeng nalunod at doon ko nga po nakumpirma na si Zuri ang babaeng tinutukoy nila. Papa Dudut, pumunta kaming Batanes ng buo pero umuwi kaming kulang na ng isa. Nalagasan ng pamilya namin. Napakalaki ng puwang na iniwan ni Zuri sa buhay namin ni Ayesha. Pakiramdam ko ay sa Batanes na natapos ang masayang buhay namin. Pagkatapos noon ay naging blurry na ang mga alaala ko sa mga sumunod na taon. Napabayaan ko na ang anak ko pati na rin ang trabaho ko. Noong nakita ni Eric ang estado ko ay hinikayat niya akong kinamama na muna kami tumira ni Ayesha para may magbantay sa bata. Tinulungan ako ng pamilya ko para makatayong muli sa sarili kong paa at malaki ang pasasalamat ko na hindi nila kami pinabayaan sa mga nagdaang taon, Papa Dudut. Pa, pwede pong ako na lang ang mag-light ng candle ni Mama? O sige, mag-ingat ka sa apoy ha, para hindi ka mapaso. Opo.
Yan, may candle na si Mama. Pa, bakit po kailangan natin ng kandila kapag nagpupunta tayo dito sa sementeryo? Ang sabi nila, kailangan natin magsindi ng kandila para magkaroon ng ilaw yung spirit ng mama mo. Bakit po? Madilim po ba sa heaven? Hindi naman, pero kapag nagsindi tayo ng kandila, nakikita yun ng mama mo sa heaven. Ibig sabihin, naaalala natin siya. Kailangan pala araw-araw ako mag-light ng candle para makita ni Mama na namimiss ko na siya. Alam mo, hindi mo na kailangan ng kandila para lang maipaalam mo sa mama mo na miss mo siya kasi araw-araw naman niyang nare-receive yung prayers mo para sa kanya. Talaga po? Oo naman. Lagi kanyang pinapanood mula sa heaven, kaya dapat lagi kang good girl. Ikaw po, Papa, miss mo na rin ba si Mama? Siyempre naman. Kahit ilang taon na lumipas, palagi ko pa rin siyang namimiss. Walang araw na hindi siya pumapasok sa isipan ko. Siya na ang buhay ko eh. Kaya nung nawala siya, malaking parte rin ng buhay ko ang nawala. Ano po yung namimiss mo kay Mama? Marami. Yung luto niya na hanggang ngayon, hindi ko pa rin makabisa ang pangalan. Sobrang miss ko na yun. Ano pong luto yun? Hindi ko alam kung naaalala mo pa. Pero lagi siya nagluluto nun ng karne ng baka, nakakaiba yung sabaw. Sayang, hindi man lang niya naituro sa akin yung recipe nun. Favorite daw yun ng mama mo nung bata pa lang siya. Lagi daw yung niluluto ng mama niya. Sa pagkakaalala ko, sikat yun sa bansang pinanggalingan niya eh. Saan po bang bansa galing si Mama? Sa Amerika na siya lumaki, pero ipinanganak siya sa Namibia. Doon yun sa South Africa. Kaya minsan, kakaiba yung luto ng mama mo. Kasi pinaghahalo niya yung kultura nila sa kultura nating mga Pilipino. Sayang wala na po akong maalala sa mga niluluto ni Mama dati eh. Hayaan mo, susubukan ko mag-research para matikman ulit natin yung mga luto niya. Sige po. O ikaw naman, anong namimiss mo sa mama mo? Miss ko na po yung pagbe-braid niya sa buhok ko. Simula nung nawala siya, hindi na po ako nakakapag-braid eh. Pasensya ka na ha. Hindi talaga ako marunong mag-ayos ng buhok eh. Sinubukan ko naman noon pero hindi ko talaga masundan. Oo nga po, nung binraid niyo ako, ang sakit po sa buhok. Tinutokso ko pa ba doon sa school niyo dahil sa buhok mo? Minsan po, pinaglalaroan nila yung buhok ko pero hinahayaan ko na lang po sila. Bakit naman? Kapag inaasar ka ng mga classmate mo, dapat sabihin mo sa teacher mo. Ang sabi po sa akin ni Mama, kapag daw po tinutukso ako ng mga tao, wag ko raw po silang pansinin. Bakit daw? Basta, isipin ko lang daw po na maganda ko. Ano man daw po yung sabihin nila tungkol sa akin, nasasabi lang po daw nila yon kasi kakaiba po ako. Special daw po ako. Tama nga naman. Pero alam mo anak, maganda ka kahit ano pang sabihin nila sa'yo. Namana mo yung ganda ng mama mo eh. Pareho kayo ng ngiti. Yan din po ang sabi sa akin ni Tito Eric. O sige na, mag-pray na tayo para kay mama mo para makauwi na tayo. Sige po. Ang sabi nila ay may 5 stages daw, Papa Dudut, ang pagdadaanan ng isang taong nawalan. Sa 5 yon, ang ika-4 na stage ang pinakamahirap, ang tinatawag nilang depresyon. Noong mga panahon na yon ay gusto ko na lamang matulog buong araw. Doon lang kasi nawawala ang sakit na nararamdaman ko. Tuwing natutulog ako ay saglit akong nakakalimot. Para kong zombie noon na paikot-ikot lang at tila wala nang patutunguhan. Pero kalaunan ay napagtanto ko na buhay pa ako at buhay pa ang anak ko. May trabaho pa akong kailangang gampanan at yon ay ang maging magulang sa anak namin ni Zuri. Kailangan ako ng anak ko at yun na nga ang ginawa ko. Pinilit kong bumangon para kay Ayesha. Upang mapaghilom ang sugat na dulot ng pagkawala ni Zuri ay sinubukan namin ni Ayesha na gawin ang mga bagay na dati na namin ginagawa kasama ang mama niya katulad na lamang ng pagta-travel. Hindi man katulad ng dati ang sayang nararamdaman namin dahil kulang na kami ay nagtulungan kami ng anak ko na makabangon. Papadudot ginawa ko ang laging ginagawa ni Zuri kay Ayesha noon katulad na lamang
ng pagluluto ng paborito nitong breakfast. Pati na rin ang pagsama sa panonood ng animated movies na siyang bonding nilang mag-ina. Pero sa lahat ng ginagawa ni Zuri para kay Ayesha dati, isang bagay ang hirap akong gawin at yon ay ang pag-aayos ng buhok nito para gawing braid. Kaya naman naking gulat ko, Papa Dudut, nung isang araw ay bigla na lamang umuwi si Ayesha mula sa school nila na naka-braids na siya. Papa, nandito na po kami ni Tito Eric. Oh, ang aga niyo namang umuwi. Akala ko ba doon ka kina lola mo matutulog kasi Sabado bukas? Umuwi na po kami kasi may sakit po si Lola. May sakit? Eric, ano nangyari kay mama? May sipon. Pinauwi na lang siya kasi baka raw mahawa siya. Sakto, exams nila next week, di ba? Para daw di maabala. Akala ko naman kung ano na. Pa, dun po muna ako sa kwarto ha. Kukunin ko lang po yung pencil ko kasi may sketchpad na binili para sa akin si Lola. O sige, Bye, Tito Eric! Bye-bye! sandali. Parang may kakaiba ngayon sa anak ko ah. Ano naman yun? Tama ba yung nakita ko? Naka-braid yung buhok ni Ayesha? Oo nga no. Ngayon ko lang din napansin. Sino nag-braid sa kanya? Ikaw? Hindi ako. Malay ko ba sa pagbe-braid? Di naman ako marunong mag-ayos ng buhok. Si mama kaya? Di nga siya malapitan ni mama kanina kasi nga may sipon. Ayaw niya mahawa si Ayesha. Alam ka naman si Papa. Di nga marunong maglagay ng gel sa buhok yun eh. Braids pa kaya. Hindi naman siya naka-braid kaninang umaga. Nung sinundo ko siya kanina galing sa school nila, parang naka-braid na yata yung buhok niya eh. Di ko lang sigurado. Di ko na maalala eh. Sino nag-ayos ng buhok niya? Aba malay ko. Itanong mo kaya sa kanya. Sandali, tawagin ko nga rito. Ayesha! Ayesha! Po? Halika muna dito saglit anak. May tatanong lang si Papa. Wait lang po! Nandyan na po! Bakit po, Papa? Ano po yung tatanong nyo? Sinong nag-ayos ng buhok mo? Napansin nyo rin? Ang ganda po, no? Katulad po ng ginagawa nun sa akin ni Mama. Oo, maganda nga pero sino nag-braid sa'yo? Yung babae po sa may school namin. Babae? Sinong babae? Yung nagbabantay po sa may gate. Yung guard? Babae ba yung guard nila doon? Hindi. Lalaki yung gwardiya doon kanina eh. Marami po kaming guard sa school. Yung guard po na nag-ayos sa buhok ko, siya po yung umiikot sa school namin. Babae o lalaki? Babae po siya. Nagpa-braid ka sa kanya? Hindi po. Siya po mismo nagsabi kung pwede raw po niyang i-braid tong buhok ko. Talaga? Ang bait naman niya. Opo, nag-promise din po siya sa akin na kapag kailangan ko pong magpaayos ng buhok, sabihin ko lang daw po sa kanya. Ang galing naman. Mabuti pa yun, marunong mag-braid ng buhok. Pa, balik na po ako sa kwarto ko ha. Magdodrawing pa po ako eh. Oh, sige. Mukhang nakahanap ka na sa wakas ng taga-braid ng buhok ng anak mo ah. Curious ako kung paano niya nagawa yun. Mahirap ayusin yung buhok ni Ayesha eh. Kasi pareha sila ng mama niya na afro yung buhok. Makapal yun saka mahirap suklayin. Ayaw mo nun? Wala ka ng problema? Tsaka hindi mo nakakailanganin gumastos sa salon para lang ipaayos yung buhok ng anak mo. Pero ayoko rin namang makaabala doon sa tao. Oh, sakto! Kasi next week pinapatawag yung parents sa school nila Ayesha. Chance mo na yun para kilalanin yung tao kung sakali. Next week? Bakit? Anong meron? Ewan ko. Basta sabi ng teacher niya sa akin may PTA meeting daw. Ikaw na lang pumunta. O sige, magpapaalam na lang ako sa trabaho ng maaga. Nice. O paano kuya? Mano na ako ha? May lakad pa ako eh. Sige, salamat. Mag-iingat ka. Papadudot noong nagkaroon ng parent-teacher meeting sa school nila Ayesha ay nabigyan ako ng chance na makilala ko ang tinutukoy ng anak ko na babaeng nag-braid ng kanyang buhok. Walang iba kundi ang lady guard ng kanilang eskwelahan. Nakakwentuhan ko siya bago umuwi Papadudot at ayon sa lady guard na ang pangalan ay Genevieve. Nakita raw niyang pinaglalaroan ng mga kaklase ni Ayesha ang buhok nito.
Sinaway niya ang mga bata at sinamahan niya ang anak ko habang naghihintay ng kanyang sundo. Doon ay naibahagi ni Ayesha na dati nakabraid ang mga buhok niya pero simula noong namatay ang mama niya ay napabayaan na ang buhok nito. Nag-offer si Genevieve Papadudot na i-braid ang buhok ni Ayesha. Bago raw naging lady guard si Genevieve ay nagkaroon siya ng 1 taon na experience sa isang beauty salon. Kaya naman madali lang niyang naayos ang buhok ng anak ko nang walang kahirap-hirap. Pinasalamatan ko si Genevieve sa kabutihang ginawa niya. Nag-offer din siya na turuan ako kung papaano ayusin ang buhok ni Ayesha at dahil matagal ko nang gustong matutunan yon ay nagpaturo ako kay Genevieve. Doon na po nagsimula ang koneksyon namin ni Genevieve Papadudot. Naging friends kami sa social media at di naglaon ay naging close kaming dalawa. Taon na nga ang lumipas bago ako nakaramdam ng pagtingin sa kanya hanggang sa pinagbigyan ko ulit ang puso kong magmahal. Pumasok kami sa isang relasyon at di nagtagal ay si Genevieve na ang tumayong pangalawang ina ni Ayesha. Isang bagong pamilya ang binuo ko. Dala mga ala-ala at aral na natutunan ko sa pamamagitan ng dati kong asawa na si Zuri. Ngayon ay nananatiling matatag ang pamilya namin. Sa katunayan ay may kapatid na po si Ayesha ngayon at magdadalawang taon gulang na po siya. Papadudot, hanggang dito na lamang po ang sulat ko sa inyo. Maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay ng Barangay LS 97.1 sa akin para ibahagi ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Dito po sa Barangay Love Stories. Ang iyong kapuso at kabarangay, Reman. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Mahirap kalimutan ang unang pag-ibig. Pero nagiging daan ang bagong tao sa buhay natin para saglit nating makalimutan ang pait ng nakaraan. Ikaw kabarangay, handa ka bang magmahal ulit para lamang makalimutan ang taong naging dahilan ng pagkabigo mo sa pag-ibig? May pagkakataon na dahil po sa pagmamahal na nararamdaman natin para sa isang tao ay pilit nating gagawing tama ang bagay na alam nating mali na sa umpisa. Ang sabi nga nila, hindi kailanman nadidiktahan ng puso. Pero dapat nga bang palaging sundin ang puso kahit alam ng isip natin na hindi na ito tama at nakakabuti para sa ating sarili? Dear Papa Dudut, tawagin mo na lamang ako sa pangalang Charlene, 29 years old at nagtatrabaho bilang accounting assistant dito sa Novaliches. Matagal ko ng hobby talaga ang pakikinig ng drama sa radyo. Pero ngayon ko lamang naisipan na magpadala ng sarili kong kwento. Medyo busy kasi akong tao kaya humanap din talaga ako ng oras para masimulan na gawin itong sulat ko. Hayaan niyong simulan ko ang totoong kwento ko sa relasyon namin ng boyfriend ko noon na si Dylan Papadudut. Schoolmate ko siya noong college at sinagot ko ang panliligaw niya sa akin nang sabay kaming makagraduate sa mga kurso namin. Tumagal din noon ng ilang taon ng relasyon namin at kahit may kanya-kanya na kaming trabaho, pinipilit naming magbigay ng oras sa isa't isa, Papadudut.
Grabe yung traffic talaga ng biyahe natin kanina, no? Buti na nga lang sinundo mo ako sa office namin kahit malayo talaga yun mula sa office nyo. Kung nag-commute ako, baka mas late pa ako nakauwi dito sa bahay. Friday naman ngayon, kaya okay lang sa akin na malate nang uwi sa apartment ko. Sayang nga lang hindi tayo nakapag-dinner kanina. Kung hindi tayo naipit sa traffic, baka nakadaan pa tayo dun sa favorite restaurant natin. Kaya nga eh. Tsaka kailangan ko rin makauwi kaagad kasi may mga kailangan pa akong tapusin na trabaho. Uuwi ka na rin pala agad, Han? Oo eh. Kasi 'di ba kung maaalala mo, may tumawag sa akin kanina habang nasa biyahe tayo papunta dito sa bahay niyo. Boss ko 'yun. May pinapahabol siya na financial report na kailangan ko ipasa mamaya. Magtatrabaho ka pa rin kahit gabi na? Oo, Han. Kailangan eh. Ay, nag-text pa naman si Mommy kanina. Sabi niya, nagluto siya ng kare-kare. Paborito mo yun, 'di ba? Talaga nagluto siya? Nako, sayang naman. Paborito ko pa naman 'yun. Pumasok kaya muna tayo sa bahay para makapag-uwi ka sa apartment mo ng pagkain kung talagang hindi ka na pwede magtagal dito. Sa ibang araw na lang siguro, Han. Han, hindi tayo nakapag-dinner kaya alam kong gutom ka na rin. Kung wala ka ng time na mag-dinner kasabay ko, magbaon ka na lang ng niluto ni Mommy para hindi ka na umorder ng pagkain para sa dinner. Ayos lang ako. Hindi rin naman talaga ako nagugutom kaya wag mo na ako alalahanin. Sige na, sasakay na ako sa kotse para makauwi na rin ako. Pumasok ka na sa loob. Hintayin kita makapasok bago ako umalis. Sige, mag-iingat ka sa pagdadrive. Okay, salamat. Good night. Hinatid ka pala ni Dylan? Opo, Ma, pero umalis na rin po siya kasi may kailangan pa siyang tapusin na report daw para sa trabaho niya. Ni hindi man lang siya pumasok sa loob ng bahay para bumati sa amin ng papa mo. Hindi pa naman ganun kalalim ang gabi. May tatapusin pa nga raw po kasi siyang trabaho. Dahilan niya lang yon, pero ang totoo, hindi niya gusto na nakakausap kami ng papa mo. Ma, hindi naman po sa ganun. Busy lang po talaga si Dylan. Huwag mo na siyang ipagtanggol kasi kilala ko na yung boyfriend mo. Bihira nga yan pumunta sa mga family gathering natin at palaging yung trabaho niya ang dinadahilan mo sa akin. Masyado lang po talagang workaholic si Dylan. Eh bakit naman ikaw nagagawa mong pumunta sa kanila kapag birthday ng daddy o mami niya? Nagpapaluto ka pa nga sa akin minsan ng dadalin mong pagkain sa kanila. Samantalang yang si Dylan, ni hindi man lang mag-effort na makipagkumustahan sa amin ng papa mo. Abay palagi na lang siyang ganyan, parang umiiwas na makita o makausap kami. Paano naman namin siya mas makikilala kung palagi niyang nilalayo ang sarili niya sa amin? Ay, ang mabuti pa, pumasok ka na dito at hindi pa rin kami kumakain ng dinner ng papa mo. Akala kasi namin dito rin magdi-dinner yung boyfriend mo. Pero mukhang hindi niya talaga gusto na nakakasabay kaming kumain. Papa Dudut, unang nakilala ng mga magulang ko si Dylan bilang schoolmate ko noon. At kalaunan ay sinabi ko na rin na nanliligaw siya sa akin. Pero kaagad kong sinundan na wala pa akong balak na sagutin si Dylan. Solong anak lamang ako kaya naman alam ko na medyo mataas ang expectation sa akin ng mga magulang ko. Nangako rin ako sa kanila na palagi kong pagbubutihin ang pag-aaral ko at yun naman talaga ang ginawa ko. Kaya kahit gusto ko na talaga si Dylan noong nanliligaw pa lamang siya sa akin noong college ay pilit kong pinigilan ang sarili ko na sagutin kaagad siya. Papadudot nang makagraduate nga kami ni Dylan ay doon na ako naglakas ng loob na sagutin ang panliligaw niya. Lalo na at nakita ko naman ang effort niya para magustuhan ko siya. Yung pagsama niya sa mga group study namin kahit puyat at pagod siya sa paglalaro para sa soccer team nila. Yung palagi niyang pagte-text at tawag sa akin at ang pinaka-sweet na part ay yung pagsulat niya ng mga tula para sa akin. Mabait din siya at gentleman talaga kaya tuluyan nang nahulog ang loob ko sa kanya, Papa Dudut. Nang maging boyfriend ko nga siya at pinakilala ko sa mga magulang ko ay naging maayos naman ang lahat, Papa Dudut. Kaya lang ay hindi siya masyadong nagsasalita nung kinausap siya nina Papa at Mama. Sumasagot siya
sa tanong ng mga ito pero hindi siya masyadong nagkwekwento. Nang matapos ang dinner na yon ay inamin sa akin ni Dylan na hindi talaga siya masyadong sanay na makihalubilo sa mga matatanda kaya hindi siya masyadong nakaimik sa dinner na yon. Hindi rin siya masyadong sumasama sa mga family gathering namin at palaging umiiwas na makita ang mga magulang ko. Nung una medyo naiinis ako hanggang sa nakasanayan ko na lang din yon, Papa Dudut. Han, sorry. Ngayon lang ako. Late ka na naman. Traffic kasi dun sa dinaanan ko eh. Kailan ba hindi naging traffic dito sa Manila? Kapag holiday. Yun nga lang, hindi holiday ngayon kaya na-traffic ako. Ayun na nga. Alam mo ng traffic pero hindi ka pa rin nag-adjust ng oras mo. Maniwala ka Han, in-adjust ko oras ko kanina. Hindi ko lang in-expect na mas magiging traffic ngayon. 15 ngayon, Dylan. Araw ng sweldo ng ibang empleyado kaya dapat naisip mo na mas magiging traffic nga. Tapos dito mo pa ako niyaya sa malayong restaurant para mag-dinner? Eh di ba sabi mo, favorite mo yung kanilaw ni pasta nila dito? Oo nga. Pero ang layo kasi nito sa bahay namin. Buti sana kung sinundo mo ako mula sa bahay namin papunta dito. Mas lalo tayong maiipit sa traffic kung pinuntahan pa kita kanina sa bahay nyo. Pero kung inagahan mong alis sa apartment, hindi tayo maiipit sa traffic. Ang tagal ko kaya naghintay dito sa restaurant. At kung alam ko lang na 30 minutes kang malilate, hindi na lang sana ako umalis ng maaga sa bahay. Han, nagsorry na ako di ba? Ano palang in-order mo? Nagugutom na talaga ako eh. Umorder ako ng buttered shrimp, cannelloni pasta at roasted chicken. Hindi ka umorder ng barbecue o chop suey? Wala ka namang sinabi na umorder ako noon. Nung tumawag ako kanina para itanong kung anong gusto mong pagkain. Pero di ba sinabi ko sa'yo, nakagabi pa ako nagkikrave ng barbecue nila dito sa resto na to? Oo nga, pero hindi mo nga sinabi na umorder noon kanina. Ang sabi mo lang ako nang bahalang umorder ng pagkain natin. Kasi ang akala ko, maaalala mo yung sinabi ko sa'yo kagabi. Han, hindi ko na kasalanan kung hindi ko na maalala yon. Tambak ako ng trabaho kahapon na magkausap tayo sa cellphone. Paano ko pa matatandaan yun? Kung sinabi mo na lang sana kanina na umorder ako ng barbecue chop suey, edi sana wala na tayong pinagtatalunan ngayon. Tsaka Han, pwede mo pa naman yan i-order sa waiter. Sandali nga, tatawagin ko ng waiter para… Hindi na, wag na. Hayaan mo na. Okay na yung mga in-order mo. Baka mas matagalan pa bago tayo makakain pag umorder ka ng panibago. Kesa kumakain na tayo, maghihintay pa tayo na ma-serve yung barbecue. Pagod na ako. Wala na akong patience maghintay. Gusto ko na talagang kumain. Hintayin na lang natin yung pagkain. Ihahatid na rin yun ng waiter. Birthday nga pala ni Mami next week. Sunday yon at alam ko na wala kang pasok sa trabaho. Wala nga akong pasok nun, pero may basketball game kami ng mga pinsan ko tuwing linggo, di ba? Alam mo naman yun. Baka naman pwedeng hindi ka muna pumunta sa basketball game nyo na yon. Hindi pwede. Nakapangako na ako sa kanila eh. Pero, ine-expect na ni Mami na nasa bahay ka sa birthday niya. Darating din kasi nun sina Lola at ibang kamag-anak namin. Yung iba sa kanila, gusto ko ring makilalahan. Han, alam mo naman na introvert ako eh. Hindi ako mahilig makisalamuha sa ibang tao. Hindi ako magaling makipag-usap. Ayoko ng mga ganyan. Introvert, pero pagdating sa barkada at mga pinsan mo, ang taas palagi ng energy mo. Eh syempre, matagal ko na silang kilala eh. Eh yung mga kamag-anak mo, hindi ko naman sila kilala. Kaya talagang hindi ako magiging komportable na makasama sila. Huwag mo na akong pilitin na kausapin yung mga yun. Eh paano mo nga sila makikilala kung hindi ka naman pumupunta sa mga family gathering namin? Pero kapag family mo naman ang may celebration, palagi akong present. Alam mo, Dylan, minsan ang unfair mo na talaga sa akin. Ang unfair na ng ginagawa mo sa relasyon natin. Papa Dudut, totoo nga ang sinasabi nila na hindi mo basta-basta makikilala ang isang tao kapag hindi mo siya nakakasama ng matagal. Dahil noong nililigawan pa lamang ako ni Dylan ay wala siyang ibang pinakita sa akin kung hindi yung magagandang side lamang ng ugali niya. Oo, naging mabait pa rin naman siya sa akin at gentleman noong boyfriend ko na siya. Pero doon na rin nagsimula na mas makilala ko siya. Bukod sa hindi niya pagsama-sama sa akin sa mga family gathering, Papa Dudut, ay isa rin sa mga pinaka nadismaya ako sa ugali niya ay yung pagiging palagi niyang late sa mga date naming dalawa.
Hindi siya nauubusan ng dahilan sa tuwing malilate siya ng dating sa usapan namin. Traffic, nasiraan siya ng motor, hindi niya napansin ang oras at kung ano-ano pa. Papa Dudut, dalawang beses pa lamang kaming nagkaroon ng pagkakataon na magregalo sa isa't isa. Yon ay nang niregaluhan ko siya ng relo para lang maging on time siya sa mga date namin. Hindi naman yun palagi nangyayari na late siya pero madalas, as in madalas talaga Papa Dudut, ay lagi siyang nalilate. Pakiramdam ko noon ay ako lamang ang nag-e-effort sa aming dalawa at dahil alam niya na mas mahaba ang pasensya ko at mabilis akong masuyo. Hindi pwedeng mawawalan kami ng date sa isang buwan nang dahil meron siyang idadahilan na dahilan kung bakit siya nalilate. Pakiramdam ko ay lagi ako nagpaparaya sa kanya, Papa Dudut, ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit gaano kahaba ang pasensya ng isang tao ay may limitasyon din ang lahat. Pati na minsan ang pagmamahal at nararamdaman natin. Hindi ka agad nauubos at nawawala ang pagmamahal pero Papa Dudut, marunong talagang mapagod ang puso natin. Lalo na kung paulit-ulit na lamang tayong nasasaktan at nagiging kawawa sa isang relasyon. Dahil kahit gaanong pagmamahal ang meron tayo ay talagang nakakapagod kapag ikaw lang ang nag-i-effort. Kahit naging madalas ang pagkatalo namin ni Dylan sa pagiging late niya sa usapan namin ay hindi pa rin siya nagbago. Hindi lang naman tungkol sa pagiging late niya ang madalas naming pag-awayan ni Dylan, Papa Dudut. Dahil lumalabas na nga ang totoong ugali niya. Mas marami na kaming hindi na pagkakasunduan. Kasama na doon yung hindi niya pakikisama sa pamilya ko. Si Dylan ang first boyfriend ko at umasa ako noon na sana ay siya na rin ang maging last boyfriend ko dahil gusto ko na siya ang makasama ko sa panghabang buhay. Pero habang tumatagal na mas nakikilala ko siya, mas nararamdaman ko rin na hindi pala talaga siya ang ideal man ko. Kung noong magkarelasyon pa lamang kami ay bilang mag-boyfriend-girlfriend ay hindi na niya kayang pakisamahan ang mga magulang ko. Paano pa kaya kapag kasal na kami? Kaya naman habang tumatagal ay mas nagiging madalas na ang pag-aaway naming dalawa, Papa Dudut. Han, sorry. Ngayon lang ako. Late ka na naman. Traffic kasi dun sa dinaanan ko eh. Kailan ba hindi naging traffic dito sa Manila? Kapag holiday. Yun nga lang, hindi holiday ngayon kaya na-traffic ako. Ayun na nga. Alam mo ng traffic pero hindi ka pa rin nag-adjust ng oras mo. Maniwala ka Han, in-adjust ko oras ko kanina. Hindi ko lang in-expect na mas magiging traffic ngayon. 15 ngayon, Dylan. Araw ng sweldo ng ibang empleyado kaya dapat naisip mo na mas magiging traffic nga. Uy, Charlene! Buti naabutan pa kita dito sa pantry. Pasabay akong kumain ha. Sige lang. Mahaba pa naman ang oras ng lunch break ko. Late ka na nga rin palang nakapag-lunch break kanina. Grabe kasi mga pinagawa sa atin kanina. Tinambakan talaga tayo ng trabaho. Ganun talaga kapag ganitong huling linggo na ng buwan, ang daming report at deadline na dapat ayusin. Ang lalim ng buntong hininga mo ah. Parang wala nang kinalaman sa trabaho. Aba, hindi sumagot. Ibig sabihin tama ako. Tama na ano? Tama ako na hindi tungkol sa trabahong malalim na buntong hininga mo. Ay, oo. Kasi sanay naman na ako sa tambak na trabaho sa opisina natin. Gusto mo bang hulaan kong totoong dahilan? O magkakwento ka na lang? Gio, isa lang naman ang dahilan kung bakit ako bumubuntong hininga ng ganito kalalim. Ang boyfriend mong si Dylan at wala nang iba.
Tama ako, di ba? Oo, Nag-away kayo? nag-away na naman kaming dalawa. Alam mo, minsan nga, mas nakakapagtaka kapag hindi kami nag-aaway. Kasi parang routine na ng relasyon namin ang pagtalunan ultimong tungkol sa napakaliit na bagay lang, paulit-ulit na maliit na bagay. Baka naman kasi kulang lang kayo sa communication. Araw-araw naman kami nag-uusap. Ano pang kulang doon? Iba naman kasing communication yung sinasabi ko. Hindi to basta usap. Dapat kapag nag-uusap kayo, sinusubukan nyo ring intindihin ng isa't isa at pag-usapan ng mga issue na meron kayo. Para naman saan? Para mag-away lang ulit kami? Para maintindihan nyo kung ano bang punot dulo ng palagi nyo pinag-aawayan. Ang sabi mo nga kanina, di ba? Halos paulit-ulit lang yung dahilan. Kaya bakit hindi nyo pag-usapan ng maayos? Kasi hindi rin naman siya marunong mag-adjust sa issue ng relasyon namin. Gusto niya na palaging siya yung nasusunod at nagkokontrol sa relasyon naming dalawa. Baka naman kasi sinanay mo na maging ganun siya sa relasyon nyo. Hindi ko alam. Pero siguro nga kasi ayoko talaga nang nakikipag-away ng matagal. Kumbaga, kapag nag-aaway kami, sa huli ako rin yung unang tumatawag para makipagbati sa kanya. O kaya, kapag nag-sorry siya, okay na agad sa akin ang lahat para tapos ng away. Pareho pala tayo. Kasi ganyan na ganyan din ako sa asawa kong si Janice. Kapag nag-aaway kami tungkol sa maliliit na bagay, ako rin ang palaging gumagawa ng paraan para magkabati kaming dalawa. Ano namang pinag-aawayan niyo ng asawa mo? 2 bagay lang naman. Kung hindi tungkol sa pera, tungkol naman sa pag-aasikaso sa mga bata. Eh, di ba ikaw lang ang nagtatrabaho sa bahay niyo? Oo, at gusto niya na pati pag-aasikaso sa 3 anak namin, ginagawa ko. Alam mo, wala naman akong problema doon kasi alam ko na responsibilidad ko rin ang mga anak namin. Pero may mga pagkakataon kasi na kahit pagod ako sa trabaho, pinapasa niya pa rin sa akin pati ng pagpapalit ng diaper ng bunsong anak namin. Alam mo yung stress na ako sa overtime at pagod sa trabaho? Tapos aabutan kong makalat ang bahay namin, maingay ang mga bata at wala pang lutong pagkain para sa hapunan. Grabe, nangyari lahat yun? Oo, muntik na nga akong sumabog ng gabi na yun eh. Ang ibig kong sabihin, yung galit ko. Pero ayun, nakontrol ko naman kahit paano. Nag-away kami, pero kagaya ng sabi ko kanina, ako rin ang palagi nakikipag-ayos. Ako nagsusorry at ang ending nun, ako pa rin ang kikilos para sa mga gawaing bahay na hindi niya nagawa. Nakakapagod pero wala eh. Kasi mahal natin sila, kaya hindi natin sila kayang tiisin. Papa Dudut, sinubukan pa naming ayusin ni Dylan ang relasyon naming dalawa. Pero hindi pa rin natigil ang paulit-ulit na pagtatalo naming dalawa at lumalaki ang isyu namin sa isa't isa. Ultimo, ang hindi pagte-text o pagtawag ay pinag-aawayan na namin. Malit na mga bagay na alam naming walang kwenta pero pinagsisimula ng away naming dalawa. At sa mga oras na nag-aaway kami, ang kaibigan at katrabaho kong si Gio ang naging madalas na kausap ko tungkol sa magulong relasyon namin ni Dylan. Papa Dudut, hindi nagtagal ay tuluyan nang natapos ang relasyon namin ni Dylan. Mahirap po at masakit din yon para sa akin dahil nga si Dylan ang first boyfriend ko. Noon pa lang ay marami na akong plano para sa aming dalawa. Mga plano na akala ko ay sabay naming tutuparin. Pero may mga bagay na hindi natin pwedeng ipilit lalo na kapag pareho na kayong nagkakasakitan. Hindi man ang pisikal, pero iba kasi kapag paulit-ulit na tayong nasasaktan ng emosyonal. Mas malalim ang sugat na naiiwan nito sa atin. Mas malalim yung sakit, pero sa huli wala naman tayong ibang pagpipilian, Papa Dudut, kung hindi ang umusad kahit na mahirap talagang gawin ang bagay na yon. Ay, sa wakas, lunch break na rin. At wala tayong overtime ngayon, pati na mamaya pagkatapos ng shift natin. Grabe naman kasi yung mga pinatrabaho sa atin ng manager natin. Parang pang 3 buwan. Sanay kasi sila na tinatambakan tayo ng trabaho. Kahit pwede naman nilang ipagawa sa atin yun ng mas maaga para hindi tayo masyadong naghahabol kapag malapit ng deadline.
Masyado kasi silang petik sa mga trabaho na naka-assign sa kanila at sanay na tinatambakan tayo. Kaya palaging tayo ang nahihirapan sa huli. Ang mahalaga ngayon, natapos natin lahat ng pinapagawa nila sa atin kaya deserve natin ang masarap na pagkain para sa lunch. Ay sis, tama ka dyan. Saan mo pala gusto mag-lunch ngayon? Charlene, lunch break mo na rin ba? Oo, sakto nga ang daan mo dito sa station namin. Narinig mo yata na kumakalam ng sikmura ako. Parang gano'n na nga. Saan mo ba gusto mag-lunch? Treat ko. Ikaw nang bahala kasi ikaw naman manlilibre eh. Ay, sana all nililibre ng pagkain. Gusto mo bang sumama, Divine? Pwede naman. Naku, hindi na. Baka makaistorbo pa ako sa inyo. Sige, ikaw ang bahala. Charlene, hintayin na lang kita sa kotse. Para sa labas na lang tayo mag-lunch. Mahaba pa naman ang lunch break natin. Okay, sige. Susunod na rin ako kaagad doon. Charlene, may gusto ka bang sabihin sa akin? Ano namang sasabihin ko sa'yo? Sus, kunwari pa to. Alam mo naman ang tinutukoy ko. Ay, mali pala. Kilala mo naman na kung sinong tinutukoy ko. Divine, kung tungkol kay Gio yung ini-issue mo sa akin, uulitin ko na magkaibigan lang kaming dalawa. Kaya hindi mo kailangan na mag-isip ng kahit na ano tungkol sa amin. Magkaibigan na palagi magkasabay na mag-lunch break at lumabas ng opisina pagkatapos ng trabaho. Oo, kasi pareho lang naman ang oras ng shift naming dalawa eh. Naku, Charlene ha. Huwag kang ang pabebe dyan. Alam ko namang may something na sa inyong dalawa ni Gio. Ano bang something yan? Wala nga. Okay, iibihin ko na lang ang tanong ko. Wala pang something sa inyo pero gusto mo si Gio. Tama ba ako? Alam mo, Divine, ang dami mong tanong. Ayun na nga. Ang dami kong tanong pero ni isa wala ka namang sinasagot. Sinagot ko naman na magkaibigan lang kami ni Gio. Walang kahit na anong namamagitan sa aming dalawa. Okay, sige. Mabuti na yung nagkakaliwanagan tayo. Kasi ipapaalala ko lang na pamilyadong tao yung si Gio. At maraming kaibigan dito sa opisina ang asawa niya. Kasi dati rin yung nagtatrabaho dito. Alam ko naman yon, pati na ang limitasyon ko. Good! Kaibigan mo ko. At ayoko lang talaga na magkaroon ka ng problema dito sa opisina. Alam ko na hindi madali na naging breakup niyo ni Dylan. Pero wag mo rin madaliin ang process ng pag-move on mo. Hindi mo kailangan gumamit ng ibang tao para makapag-move on ka na kaagad. Papadudot, isa sa mga dahilan kung bakit nakausad kaagad ako ay dahil sa presensya ni Gio. Sa kanya talaga ako mas madalas na nagkukwento ng mga panahong yon na hindi na okay ang relasyon namin ni Dylan. Alam ni Gio kung paano ko pinilit na ayusin ang relasyon namin ng ex-boyfriend ko. Siya ang naging tagapakinig at tagapagpayo ko noon. Kaya naman hindi imposible na mahulog ang loob ko sa kanya. Papadudot, lilinawin ko lang ha, na hindi si Gio ang dahilan kung bakit natapos ang relasyon namin ni Dylan. Sadyang hindi na lang talaga kami nagkakasundo. Kumbagay wala na talagang patutunguhan ang relasyon naming dalawa. Pero si Gio nga ang dahilan kung bakit nakapagsimula na akong makausad mula sa natapos naming kwento ni Dylan. Ayun nga lang ay hindi ko maamin kahit sa kanino man sa opisina namin ang tungkol sa amin ni Gio dahil kasal siya at may anak na siya. Kaya nung una ay nakontento na talaga ako sa mabuting pagkakaibigan na meron kaming dalawa ni Gio, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, isa sa mga dahilan kung bakit magaan ang loob ko kay Gio at madalas akong nagkukwento sa kanya noon dahil ng mga oras na yon ay nagkukwento rin siya na hindi na maayos ang relasyon nila ng asawa niya. Minsan niya raw kasing nahuli na may iba itong karelasyon at sinabi niya na kung wala lang silang anak ay hiniwalayan na raw niya kaagad ang asawa niya. Pero nakiusap daw ang asawa niya na muling ayusin ang relasyon nila para sa kanilang mga anak. Pinagbigyan niya ang hiling nito pero hindi na muli pang naibalik ang tiwala niya dito. Mula nga noon, Papadudot, ay naging madalas na ang pag-aaway nilang dalawa ng asawa niya. Kaya sa akin niya rin madalas na kinukwento ang mga problema niya.
naging tagapakinig at tagapagpayo niya ako. Kaya hindi nakapagtataka na sabay na nahulog ang loob namin sa isa't isa. At nang aminin niya sa akin na may espesyal na siyang nararamdaman para sa akin, hiwalay na kami noon ni Dylan at balak na rin niyang makipaghiwalay sa asawa niya. Pero dahil nga sa anak nila ay hindi niya yon kaagad nagawa, kaya nagsimula ang isang maling relasyon sa aming dalawa. Dati rin palang nagtatrabaho ang asawa ni Gio sa kumpanya namin, kaya maraming nakakakilala dito. At nang tuluyan ng tapusin ni Gio ang relasyon nila ng asawa niyang si Janice, ay kaagad na kumalat ang balitang yon sa opisina, kasunod ang usap-usapan at mga parinig sa akin ng mga katrabaho ko na isa raw akong kabit papadudot. Buti na lang hindi tayo ngayon sa pantry nag-lunch kasi sigurado na pagchichismisan na naman tayo ng mga tao doon. Yaan mo na. Masarap din naman ang pagkain sa restaurant na to. Oo. Tsaka ang mahalaga, magkasama pa rin tayo ngayong lunch break. Dito na lang kasi ako medyo nare-relax, sa totoo lang. Grabe kasing magparinig yung ibang kaopisina natin. Keso, ako raw ang sumira ng relasyon yun ng asawa mo. Tapos alam mo ba, kinausap pa ako ng manager natin. Anong sabi niya sa'yo? Huwag daw sana tayong maging masyadong PDA sa office. PDA? Oo, public display of affection o yung sweet-sweetan sa harap ng maraming tao. Hindi naman tayo ganun. Ayun na nga ang sabi ko sa manager natin. Professional tayo pagdating sa trabaho. Hindi niya na kailangan na sabihin sa akin yun. Close kasi sila ng ex ko. Kasi nga 'di ba? Dati siyang nagtatrabaho sa HR ng office natin. Baka nga hanggang ngayon nagkakamustahan pa rin silang dalawa eh. Mukha nga kasi ang seryoso niya habang kinakausap ko kanina. Pero okay lang kasi pareho naman tayong hindi PDA. Naiinis lang ako sa ibang kaopisina natin kasi palagi na lang sila nagpaparinig kapag padaan ako sa station nila. Tapos alam mo ba minsan, may isa pa tayong office mate na bigla na lang bumunggu sa akin sa may hallway ng office. Baka naman hindi sinasadya yun. Sinadya niya yun kasi hindi man lang siya nagsorry sa akin eh. Nalaglag pa nga ang bag ko noon pero hindi man lang siya lumingon sa akin. Ay, pero hayaan mo na. Hindi naman ako patola sa mga ganong klaseng attitude. Ikaw ba babe? Kumusta ka? Ha? Tinatanong kita kung kumusta ka kasi 'di ba 2 araw kang naka-vacation leave. Hindi ka nga rin masyadong sumasagot sa mga chat ko sa'yo eh. Ba't ka nga ba nag-vacation leave? Hindi mo man lang sinabi sa akin na hindi ka pala papasok. Wala ka namang medical certificate na in-email. Kaya nung magtanong sa akin si Divine tungkol sa leave mo, ang sabi ko na lang, may lakad ka yata. Kahit ang totoo, hindi ko alam kung... I think we should stop this, Charlene. Ano? Ang sabi ko, siguro mas okay kung ititigil na natin to. Gio, nakakaintindi ako ng English kaya hindi mo na kailangan Tagalogin pa yung sinabi mo. Ang hindi ko lang maintindihan, ano yung kailangan nating itigil? Yung pagkain natin ngayon? Yung pag-uusap natin? O Itong yung... relasyon natin. Nakikipaghiwalay ka na sa akin? Charlene, hindi din madali sa akin to pero... Hindi pala madali sa'yo. Eh di sana naisip mo rin na mas lalong hindi madali sa akin ang pumasok sa relasyon na to. Hindi madali para sa akin na paulit-ulit na tawagin akong kabit ng ibang tao. Na marinig na isa akong homewrecker kahit ang totoo, siraan ang relasyon niyo bago pa ako pumasok sa eksena ng buhay niyo. Pero nilunok ko ang lahat ng hirap na yun, Gio. Nilunok ko kasi minahal kita tapos ano? Tapos ganito na bigla mo na lang ibabasura lahat ng effort ko? Hindi ko naman binabasura kung ano man ang meron sa ating dalawa. Maniwala ka sa akin. Nahihirapan din talaga ako. Pero kasi masyado na akong iniipit ni Janice. Ni ayaw niyang ipakita sa akin ng mga anak namin mula nung maghiwalay kami. Pati yung parents ko inaaway na ako. Lahat sila pinagtutulungan ako dahil lang sa nakipaghiwalay ako kay Janice. Pero di ba ang sabi mo ako nang mahal mo? Oo. Kung totoo yan, bakit hindi mo magawang maipaglaban yung pagmamahal na yan? Kasi nga mahirap yung sitwasyon nating dalawa. Sa'yo na nang galing, di ba? Pinagtutulungan ka ng mga kaopisina natin. At ganun din ang ginagawa sa akin ng pamilya ko. Kaya alam ko na parehong matatahimik ang buhay natin sa oras na magawa na nating itama ang lahat.
Dudut, wala naman talaga akong plano na pumasok sa maling relasyon. Babae ako at ayoko nang niloloko ako ng karelasyon ko. Walang sino man ang gusto na lokohin sila ng karelasyon nila. Kaya lang ay naipit lang talaga kaming dalawa sa sitwasyon na hindi na kami kaagad makalabas. Nahulog ang loob namin ni Gio sa isa't isa sa hindi pa tamang oras. Nang aminin niya nga sa akin na gusto niya ako ay hindi ko naman kaagad sinagot ang nararamdaman niya noon. Sinabi ko sa kanya na mali ang nararamdaman niya. Oo, inamin ko na gusto ko rin siya. Pero ilang araw din akong umiwas sa kanya. Nahirapan din ako noon dahil nasanay na ako na palagi siyang kausap at kasama kapag hindi oras ng trabaho. Kaya naman sa ilang beses na panunuyo niya sa akin, tuluyan na rin akong bumigay at pumayag na pumasok sa maling relasyon. Pero nangako siya sa akin na hindi niya ako gagawing kabit ng pangmatagalan. On the rocks na kasi talaga ang relasyon nila noon ng asawa niya kasi nga minsan na rin niyang naramdaman at naranasan na lokohin bago pa man kami nagkaroon ng relasyon. Kaya hindi naman talaga ako ang dahilan kung bakit nagkakasiraman silang dalawa. At nang maging kaming dalawa, nangako siya sa akin, Papa Dudut, na tuluyan na niyang tatapusin ang relasyon nilang mag-asawa. Ako na raw talaga ang mahal niya at nangako siya na ipaglalaban niya ang pagmamahalan namin sa isa't isa. Isang pangako na hindi niya naman pala kayang pangatawanan, Papa Dudut. Sigurado ka bang magre-resign ka na talaga, Charlene? Oo, nakapagpasa na rin ako ng resignation letter ko ng isang araw. Tinanggap naman kaagad ng manager natin kasi nga syempre, kaibigan yun ng ng asawa ni Gio. Kaya pala parang ang saya ng mood niya sa office kanina. Pero papasok ka naman, di ba? Ha? Hindi na ako babalik sa office. Bakit naman? Ayoko na ring bumalik kasi alam ko na maraming mga marites ang naghihintay sa akin doon para mapag-usapan nila ako ng harap-harapan. Pero kailangan mo pa mag-render ng 1 buwan pagkatapos mo magpasa ng resignation letter. Immediate resignation ang ginawa ko, Divine. At kagaya ng sinabi ko kanina, pumayag naman agad ang manager natin na umalis ako sa kumpanya. Mas okay na nga raw yun kasi nga hindi na magandang usap-usapan tungkol sa akin. Ang sabi pa niya, mas makakabuti na rin daw sa peace of mind ko ang umalis sa trabaho. Grabe! Sinabi yun ng manager natin? Oo, pero hayaan mo na. May point naman siya sa sinabi niya. May favor na lang ako sa'yo, Divine. Ano yun? Pwede bang ikaw na lang ang kumuha ng gamit ko sa table ko tsaka sa locker ko? Ibibigay ko na lang sa iyo yung passcode ng locker ko para mabuksan mo. Konti lang naman yung gamit ko doon kaya hindi ka na mahihirapan na kunin ang mga yon. Pasensya na sa abala ha. Ayos lang, ano ka ba? Hindi ka abala sa akin. Thank you. Wala yun, pero may tanong ako. Kumusta ka na ba? Ayos lang. Ayos lang naman ako. Sigurado ka? Charlene, alam ko na 1 linggo pa lang mula nang sabihin mo sa akin na nakipaghiwalay na sa'yo si Gio. Kung kailangan mo ng kausap, andito lang ako palagi, okay? Alam ko naman yon at malaki ang tiwala ko sa'yo kaya ikaw rin ang unang nakaalam ng tungkol sa amin ni Gio. Basta, huwag ka mag-alala sa akin, okay lang talaga ako. O sige na, baba ko muna tong tawag. Salamat ulit, Divine. Bye! Ayos lang ako. Ayos lang talaga ako. Charlene, anak? Gising ka pa ba? Opo, Ma. Gising pa po ako. Gumawa kasi ko ng mainit na tsaa. Nagbabaka sakali lang ako nagising ka pa kaya dinala na rin kita.
Eto oh. Salamat po, Ma. Ang bango po nitong tsaa. Oo, at masarap din yan. Hindi ganong mapait. Palamigin mo muna ng konti para hindi ka mapaso kapag ininom mo na. Sige po. Ilalagay ko po muna dito sa maliit na lamesa ko. Anak, Yes po, Ma. kumusta ka na ba? Ayos lang naman po ako. Charlene, mula kasi nang sabihin mo na break na kayo ni Gio, hindi ka na nagkwento ng kahit ano sa akin. Kaya sabihin mo ang totoo. Okay ka lang ba talaga? Hahawakan ko ang kamay mo para maramdaman mo na okay lang ang umiyak. Hindi kita huhusgahan. Mama mo ko kaya pwede mong sabihin sa akin lahat ng nararamdaman mo. Alam ko naman po yun, Ma. Kasi nang sabihin ko sa inyo na kasal na sa ibang babae ang bagong boyfriend ko, hindi naman po kayo nagalit sa akin. Dahil sinigurado mo na hiwalay na sila ng asawa niya bago ka pumasok sa relasyon nyo. Pero ang naging tanong ko sa'yo noon, bakit ka pumasok sa bagong relasyon kahit alam mo sa sarili mo na hindi ka pa handa? Kasi yun pong nakita kong paraan para maka-move on na kaagad ako kay Dylan. Naisip ko na kung may bagong lalaki na sa buhay ko, makakalimutan ko na kaagad siya. Nagawa ko naman po yun, Ma. Nagawa ko kalimutan kaagad si Dylan. Oo, tama ka. Pero anong nangyari? Nasaktan ka rin sa lalaking pinalit mo kagad sa kanya, 'di ba? Nasaktan ka kasi pumasok ka sa relasyon kahit hindi ka pa naman talaga handang magmahal uli. Masyado mong minadali ang lahat. Pero alam ko naman na matatag ka, anak. Lahat ng sakit na nararamdaman mo ngayon, malalampasan mo rin to. Makakalimot ka at magagawa mong magmahal uli. Papadudod sa kabila ng maling relasyon na pinasok ko, umasa talaga ako noon na magiging tama rin ang lahat sa aming dalawa. Pinanghawakan ko kasi ang pangako sa akin ni Gio. Pinanghawakan ko na sabay naming tutuparin ang mga plano na binuo naming dalawa. Malalim na kasi ang pagmamahal na nararamdaman ko noon para kay Gio. Yung pagmamahal na handa ko nang awayin ang ibang tao para lamang sa kanya. Yung pagmamahal na ipaglalaban ko hanggang sa huli. Ayun nga lang, ako pala ang hindi kayang ipaglaban ng taong mahal ko. Papadudot, aaminin ko na tama si Mommy sa mga sinabi niya. Ginamit ko si Gio para mabilis ako makapag-move on mula sa nagtapos na relasyon namin ni Dylan. Malaki kasi ang pagkakaiba ng ugali nilang dalawa. Nakita ko kay Gio ang mga bagay na hinihiling ko noon na sana ay nasa ugali na lamang ni Dylan. Naramdaman ko na mas napapahalagahan ako ni Gio kumpara noong magkarelasyon pa lamang kami ni Dylan. Pero limitado lang pala ang relasyon na pwedeng magkaroon sa pagitan naming dalawa. Ramdam ko naman na minahal din ako ni Gio, mas matimbang lang talaga siguro ang pagmamahal na meron siya para sa asawa at anak niya. Malaking pagkakamali rin talaga, Papadudot, na humanap kaagad ako ng taong pwedeng pumalit kay Dylan sa puso ko. Oo, hindi ko hinanap si Gio at hindi namin pinilit na mahalin ang isa't isa. Nagsimula kasi sa mabuting pagkakaibigan na nauwi sa malalim na pagkakaibigan. Isang maikling kwento na may maagang katapusan. Naisip ko sa huli na okay na rin yon. Marami naman kaming natutunan mula sa isa't isa. May mga bagay at nararamdaman na hindi natin dapat pinaglalabanan, mga kapuso. May mga pag-ibig na hindi talaga nakatadhana sa pangmatagalan. At may mga tao na daraan lang talaga sa buhay natin para mag-iwan
ng mga aral. Papa Dudut, ngayon ay single pa rin po ako pero masasabi ko na masaya naman ako. Masaya ako na naghihintay para sa tamang tao na darating sa buhay ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Charlene. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever